Barangay LS 97.1 Forever! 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 Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hanggang kailan ka magiging ayos sa mga bagay na una pa lang ay hindi mo naman tanggap talaga? Hanggang kailan ka magtitiis at magsasabing ayos lang kahit alam mong nasasaktan ka na? Bakit mo nga ba sinasabing ayos lang kahit alam mong hindi naman talaga? Bakit nga ba sinasabi mong ayos lang kahit nasasaktan ka na? Minsan masasabi mo na lang na ayos lang. Hindi dahil ayos lang talaga sa'yo kundi dahil ayaw mong mawala sa'yo ang isang tao. Tulad na lamang ng ating letter sender na si Jeka, miyembro ng LGBT. Bakit nga ba kailangan niyang sabihin lagi na ayos lang kahit na hindi naman ito ang kanyang totoong nararamdaman? Bakit nga ba siya pumapayag na maabuso kahit pwede namang siyang makawala dito? Pag-ibig nga ba ang dahilan para maging ayos ka lang sa mga bagay na dumurog na sayo? Alamin natin ang kwento ni Jeka sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Dito lamang sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, ayos lang. Yan ang madalas kong sinasabi mula nang natuto akong magmahal. Ayos lang kahit sobrang sakit na. Kahit na hindi katanggap-tanggap. Martir na anong magagawa ko? Nahulog na ako ng totoo. Papadudot, ako nga pala si Jeka, miyembro ng LGBT. Isa po kong tomboy at kasalukuyang 35 na. Sa edad kong ito ay maniwala ba kayo na isang beses pa lang akong nagmahal? At ito ay nangyari 5 years ago. Noong nakilala ko sa Facebook, ang noon ay 20 years old na si Veronica. Pero dumating si Veronica sa buhay ko na wala akong ibang ginawa kundi ang magtrabaho. Isa po kong stay out na kasambahay sa mag-asawang Chinoy. Isang beses lang sa isang buwan ang day off ko. Kaya naman wala talaga akong oras na makahanap ng karelasyon. Saka hindi naman talaga ako interesado. Iniisip ko kasi na wala namang seseryoso sa akin na babae. Ang katwiran ko ay baka dahil babae rin ako. Iwan din ako kalaunan dahil hindi ko kayang makabuntis. Lalaki pa rin ang pipiliin nila. Dahil darating ang araw na gugustuhin na nilang magkaanak. Yun ang takot ko, Papa Dudut, pero mas natakot ako noong naisip kong tatanda akong mag-isa. Kung lagi akong magiging takot sumubok magmahal. Kaya naman gumawa ako ng Facebook para doon maghanap ng magiging karelasyon na tatanggap sa akin. Sabi ng mga kaibigan ko ay madali raw doon makahanap basta mag-post lang ako ng mga picture ko na pangmalakasan. Yun nga ang ginawa ko at doon ko nakilala si Veronica. Tanggap niya ang pagiging tomboy ko. Masaya ako at masayang masaya. Sobrang ganda ni Veronica para sa akin. Maliit itong babae at payat, morena at chinita. Nag-aalaga ito ng pamangkin niya na anak ng kapatid niyang single mom. Yun lang ang ginagawa niya mula noong natanggal siya sa trabaho niya sa isang grocery store. Masaya naman daw siya dahil sabi niya ay mahilig siya sa bata. Saka kahit papaano ay binibigyan naman siya ng kapatid niya ng pera para pambili ng mga kailangan niya. Una pa lang ay nagkasundo na kaming dalawa ni Veronica. Kalog kasi ito kaya naman nawawala ang pagiging mahiyain ko. Siya rin ang madalas na nag-uumpisa ng usapan kaya hindi kami nauubusan ng pagkwekwentuhan. Madalas nga rin kaming nagvi-video call. Kahit nga habang naglalaba ako ng damit ng mga amo ko ay kausap ko siya. Dahil doon ay nagkamabutihan kaming dalawa at naglakas ng loob na ligawan na siya.
Hindi na nga niya ako pinaligaw sa totoo lang at sinagot na niya ako. Nagulat nga ako, Papa Dudut. Sabi ko sa kanya, liligawan ko siya para masubukan ko namang manligaw. Dahil yon ang unang beses na gagawin ko yon kung sakali. Pero tumanggi siya. Hindi na raw kailangan noon dahil gusto naman daw niya ako. Sobrang saya ko noon, Papa Dudut. Ganito pala ang pakiramdam ng nagmamahal. Totoo nga ang sinasabi nila na kapag naranasan mo na ito, ay ayaw mo nang tigilan pa. Nung 4 na buwan na kaming magkarelasyon ay napagpasyahan naming magkita na. Siyempre pinaghandaan ko yon. Mula sa ipon ko ay bumili ako ng t-shirt at maong sa Divisoria. Pati bagong rubber shoes ay bumili na rin ako, yung tig 300 piso. Ngayon lang ako nakabiling muli ng bagong damit at sapatos. Nangihinayang kasi ako dati na bumili ng gamit ko dahil iniisip ko na luho lang yon. Pinagtitiisan ko ang mga lumang damit ko at ang pinaglumaang damit ng amo kong lalaki na ibinibigay sa akin. Mas importante kasi sa akin na makaipon lalo na't sa akin umaasa ang pamilya ko sa Cebu. Pero sa unang pagkakataon ay napagastos ako sa damit. Gusto ko kasing maging presentable sa harapan ni Veronica. Nakahingi pa nga ako ng cologne sa anak ng amo kong babae para naman hindi nakakailang tumabi sa kanya kapag magkasama na kami. May dala din akong 2 pulang rosas na binili ko. Sabi kasi niya gusto raw niya ng bulaklak kaya kumuha ako. Nauna ako sa fast food kung saan kami magkikita. Na-late na nga ito ng 30 minutos at nang dumating na siya ay nagulat ako sa aking nakita. Veronica, ikaw ba yan? Oh, bakit parang nakakita ka ng multo? Ay sorry, nagulat lang ako. Pasensya na kung na-late ako. Nahirapan ako maglakad eh. Nagka-cramps kasi itong paa. Buntis ka? Ang obvious ba masyado? 5 months na akong buntis. Masyadong malaki kung magbuntis ako, no? Paano nangyaring? Siyempre, may nangyari. Akin ba yan? Bakit? May panggawa ka ba ng bata? Makakabuo ba tayo? Parehas tayo ng ano? Hindi sa'yo to, no? Pero ako ang karelasyon mo, di ba? 6 na buwan na tayong magkakilala. Tapos 4 na buwan na tayong magkarelasyon pero 5 buwan na tayong nagkakamabutihan. Paano? Pinapasakit mo lalo pa ako sa math, compute na yan eh. Basta, buntis ako. Period. Pero di ba Oo, magkarelasyon pa rin tayo. Huwag ka mag-alala. Pero buntis ka na. Sa iba. Sa lalaki. Oh, ano ngayon? Napagsabay mo ba kami? Slight. Kasi naman akala ko di ako mapafall sa'yo. Akala ko etchos lang yung landian natin nung una sa Facebook. Hindi ko napansin. Lumalim na pala. Pero asan ang tatay ng anak mo? Actually, ako lang naman na may gusto doon. Nilasing ko para may mangyari sa amin. Sinadya ko magpabuntis para para wala na siyang choice kundi asawahin na lang ako. Di nag-work. After kong sabihin sa kanya na buntis ako, bigla pa namang nawala. Nakakaloka. Paano ka? Andyan ka naman eh. Pero hindi ko anak yan. Well, mula ngayon, anak na natin to. Ayaw mo bang magkaanak? Gusto pero hindi sa ganitong paraan. Anong gusto mo? Ikaw ang magbuntis? Wala ka namang choice, pumayag ka na lang. Tsaka sabi mo sa akin, lahat gagawin mo, di ba? Unang pagkikita pa lang kasi natin to at tsaka... Puro ka lang pala salita eh. Uy, huwag ka umiyak. Please, baka makasama sa baby. Baby natin. Baby natin? So ibig sabihin, tanggap mo na? Oo, Ayos lang ba talaga? ayos lang.
Naging instant tatay ako bigla sa magiging anak ni Veronica. Wala naman ako magawa at hindi ako makahindi. Lalo na noong nakatitig na ito sa akin na para bang sa akin na nakadepende ang magiging buhay ng anak niya. Kung hindi ko lang talaga siya mahal ay hindi ako papayag. Pero andito na. Saka naisip ko na ito na ang pagkakataon ko para magkaroon ng sariling pamilya. Masaya din siguro ito. Si Veronica na rin ang nagsabi sa akin na mag-live-in na kami dahil pinapalayas na siya ng ate niya sa bahay nila. Dahil nahuli nitong kinukurot ang anak ng ate niya. Sana naman hindi niya ito gawin sa magiging anak namin. Baka naman hindi, anak niya yun . Sa bawat pagdaan ng araw ay naging masaya naman ako sa piling ni Veronica. Napapatawa niya ako ng todo at napapasaya kahit na madalas ay para akong ginagawa nitong alila sa sarili kong bahay. Nasa bahay lang ito madalas at nagfe-Facebook. Dahil nga walang wifi ay humihingi ito ng pang-load sa akin sa pang-araw-araw para may pang-data. Sa ipon ko pa nang gagaling ang pinang-load niya dahil hindi naman arawan ang sahod ko sa mga amo ko. Sa gabi pagka-uwi ko ay madadatnang kong madumi at magulo ang bahay. Wala ring nalutong pagkain o kahit sana ay nakapagbukas man lang ng sardinas. Nakahilata pa rin siya sa kama at nagfe-Facebook. Hinayaan ko na lang at hindi ako umiimik pa. Ako pa rin pala ang gagawa ng mga gawaing bahay kahit nakikita niyang nag-aayos na ako ay hindi pa rin siya magkusang tumulong. Kapag nararamdaman niya ang pananahimik ko ay siya pa ang magagalit at sinasabing masama ang loob ko dahil hindi siya gumagalaw sa bahay. Ang rason niya lagi ay buntis siya at maselan ang pinagbubuntis niya. Pero madalas papadudod ay nahuhuli ko naman siyang nagsasayaw sa TikTok. Hindi ko na talaga alam ang paniniwalaan ko. Basta ang alam ko lang ay mahal ko siya at takot akong mawala siya sa buhay ko. Mabilis na lumipas ang buwan at ayon nanganak na nga si Veronica ng isang malusog na lalaking sanggol. Jeric ang pinangalan namin para hindi nalalayo sa pangalan namin ni Veronica. Malaki ang nagastos ko sa ospital dahil cesarean siya. Nasaid halos ang ipon ko pero ayos lang dahil masaya ako na makitang ligtas at buhay ang anak naming dalawa. Iba pala ang pakiramdam no? Kahit alam kong hindi naman galing sa akin yung bata ay mahal ko pa rin na parang sa sinapupunan ko ito galing. Inalagaan ko silang pareho habang nasa ospital at hindi yun nagbago hanggang sa pag-uwi namin sa bahay. Inalagaan ko pa rin sila kahit nakakapagod ng trabaho bilang kasambahay at pagkatapos ay uuwi ka para asikasuhin naman ang iyong sariling bahay ay ayos lang. Nakakawala ng pagod ang makita ang mag-ina ko. Masayang masaya ako papadudod kaya naman mas lalo akong ginanahan na magtrabaho at muling makaipon para sa kinabukasan naming pamilya. Hanggang isang araw. Anong ibig mong sabihin nga alis ka? Iiwan mo ko? Iiwan ko kayo. Kami? Kami ni Baby Jeric? Bakit? Meron pa bang ibang pwedeng iwan dito bukod sa rice cooker na kinakalawang na? Patawa ka. Veronica, bakit? Ayoko na eh. Ayaw mo na sa akin? Sa inyo ng anak ko. Pero anak mo yun, Veronica. Pues ngayon, anak mo na siya. Nakakapagod yung batang yan. Nakakapagod maging ina. Paano bang mapapagod ka? Ako na nga nag-aalaga sa bata. Kahit nga ang padidihin siya, hindi mo magawa. Siyempre, ayoko namang masira ang dibdib ko, no? Kaya nga kahit mahal ang gatas niya, bumibili pa rin ako para may mainom lang siya. Sinusumbat mo ba yan? Hindi sa sinusumbat. Gusto ko lang malaman mo na mahal ko ang anak natin. Mahal kita. Mahal ko ang pamilyang to at ilalabang ko to. Susme, wag nang lumaban-laban kasi wala ka na ring magagawa. Ayoko na talaga, I swear. Di mo na ba ako mahal? Gusto mo ba talagang marinig ang sagot ko dyan? Veronica. Di mo ako madadaan sa paawa-awa, epek mo na yan.
Nakapagdesisyon na ako. Ayoko na. Tapos na tayo. Sa'yo na yung anak ko. Tuluyan na ngang umalis si Veronica at iniwan kami. Iyak ako ng iyak noon habang kalong-kalong si Baby Jeric. Hindi ko alam ang gagawin ko noon. Nanginginig ako at sinabayan pa ng tila kurot sa aking dibdib sa tuwing babalikan ko ang mga salita ni Veronica sa akin. Ito ang unang beses na nakaramdam ako ng sakit na ganito. Parang nilulusaw nito ang utak ko at hindi ko alam ang gagawin ko. Basta ang alam ko lang noon ay kailangan kong buhayin ng mag-isa si Baby Jeric. Sa akin na siya. Ako na ang ina at ama niya. Papadudot, pinangako ko sa sarili ko na gagawin ko ang lahat para mabuhay ng maayos si Baby Jeric at pinangako ko rin sa sarili ko na ilalaang ko ang buhay ko para sa kanya. Wala na akong planong makipagrelasyon pa sa iba. Masyado akong dinurog ni Veronica. Ayoko na ulit makaramdam na magmahal tapos ay bigla kang iiwanan kapag hulog ka na. Ayoko na. Isang taong mahigit ang lumipas ay biglang bumalik si Veronica. Naalala ko pa ang araw na yon at isang umaga ng linggo, day off ko. Habang nagsasampay ako ng mga nilabang kong damit ni Baby Jeric ay biglang bumungad sa akin si Veronica. Nakangiti ito sa akin ng alanganin. Matagal kaming nagkatinginan bago ito dahang-dahang lumapit sa akin. Hindi ko alam ang gagawin ko noon. Nakatitig lang ako sa mukha niya at hindi ko namamalayan na unti-unti nang nababasa ng luha ang aking pisngi. Napakaganda pa rin niya. Walang pinagbago maliban sa pagpapaikli nito ng kanyang buhok na mas lalo nagpalutang sa kanyang ganda. Nang magkaharap na kami ay nakita ko sa kanyang mga mata ang mga luhang katulad ng pumapatak sa akin. Hindi ko napigilan ang sarili ko, papadudot. Sinunod ko kung ano ang digta ng aking puso at yon ay ang yakapin siya at halikan. Hindi naman siya kumontra at sinuklian ang ginawa kong yakap at halik. Na-miss ko siya. Araw-araw mula nang umalis siya ay lagi ko pa rin siyang naiisip at sa gabi ay iniiyakan ko ng tahimik. Alam ko sa sarili ko na sa loob ng mahigit isang taon nitong pagkawala, alam kong siya pa rin ang mahal ko at walang pinagbago yon. Walang nagsasalita sa amin. Nagtitinginan lang kami na tila ba nagpapakiramdaman pa. Nanibago pa kaming pareho sa isa't isa. Muli ko siyang niyakap at sa pangalawang yakap na yon ay natuon ang atensyon ko sa umbok na tumama sa aking tiyan. Umalas ako sa pagkakayakap sa kanya at pinagmasdan ang kanyang muka papunta sa kanyang tiyan. Pinalik ko ang tingin sa kanya at tumangulang ito na tila ba alam na niya ang nais kong tanungin. Buntis si Veronica. Buntis na naman si Veronica. Umamin siya sa akin na nung mga panahong nag-decide itong iwan kami ni Baby Jeric ay nakilala niya ang isang lalaki na 45 na ang edad. Sabi niya ay may kaya ito at inamin niyang nasilaw siya sa offer nito na ibibigay sa kanya ang lahat basta sasama siya dito. Sumama nga siya kaya niya iniwan kami. Masaya naman daw ang unang naging relasyon nila. Nakontento siya at akala niya ay yun na yun hanggang isang araw nalaman niyang may asawa pala ang lalaking ito. Galit na galit noon si Veronica pero wala na siyang magawa. Nakiusap ang lalaki na huwag siyang iwan at pinangako sa kanya na ibibigay pa rin ito ang lahat ng hilingin ni Veronica. Muli naman siyang nasilaw at pumayag na ilihim ang kanilang relasyon. Pero magaling ang asawa noong lalaki. Kaya naman nahanap nito ang tinitirhan ni Veronica. Binantaan siyang papatayin kapag hindi pa siya tumigil sa pakikiapid sa kanyang asawa. Pumayag si Veronica dahil sa takot at iniwan na ang tinitirhan niya. Wala itong bitbit na kahit na ano. Tanging sarili niya at ang ipinagbubuntis niya na 4 na buwan na. Kaya heto siya ngayon muling bumabalik sa akin dahil wala siyang ibang malapitan na alam niyang tatanggapin siya. Ako lang yon at hindi siya nagkamali.
Tinanggap ko siya ng buong buo kasama ang kanyang magiging pangalawang anak. Humingi ito ng tawad sa akin at sinabing hindi na uulit pa. Natuto na raw siya at masaya siyang nakabalik sa akin. Natuwa ako, Papa Dudut. Mahal ko siya Mahal na mahal. Kaya naman napakadali lamang natanggapin siya at patawarin. Isa na namang kaming pamilya. Buo na namang kami at madadagdagan pa ng isa. Oh, bakit di ka pa matulog? Gabing-gabi na. Alam mong hindi maganda sa pinagbubuntis mong pagpupuyat, di ba? Wala lang. Di lang kasi ako makatulog. Gusto mo bang timplahan kita ng gatas? O may gusto ka bang kainin? May kanin pa dyan. Kung sakaling ayaw mo yung ulam na tortang talong, pwede namang kitang bilhan dun sa labas ng gusto mo. Ano bang… Salamat, Cheka. Hindi pa nga kita nabibilan ng pagkain na gusto mo Nagpapasalamat ka na agad dyan. Alam mo kung anong ibig kong sabihin. Alam mo kung bakit ako nagpapasalamat sa'yo. Sabi ko naman sa yung ayos na yun Hindi mo naman kailangang ulit-ulitin ang paghingi ng tawad at pasasalamat sa akin. Ayos na yun. Ayos lang ba talaga? Ayos lang. Ang swerte ko sa'yo. Ang swerte-swerte ko dahil kahit 2 beses na ako nagkamali, nandyan ka pa rin. Tinanggap ako pabalik. Kasi mahal kita. At nabasa ko sa pocketbook dati na pag mahal mo, matuto ka magpatawad. Pero di ka tanggap-tanggap ang… Tinanggap ko na lahat. Huwag mo na masyadong pasamay ng loob mo. Ayoko nakikita kang ganyan Ayoko maapektuhan ng dinadala mo. Ayoko maapektuhan ng anak natin. Salamat, Cheka. Mahal lang talaga kita, Veronica. Nakita ko ang pagbabago kay Veronica. Kung dati noong ipinagbubuntis pa niya si Baby Jeric ay hindi ito halos gumagalaw at tumutulong sa bahay, pero ngayon ay siya na ang gumagawa ng karamihan ng gawaing bahay. Maliban sa paglalaba dahil sabi ko ako na ang gagawa noon. Naging masaya kaming pareho sa pagsasama namin. Mas lalo ko tuloy siyang minahal ngayon, Papa Dudut, dahil sa nakita kong pagbabago sa kanya. Naisip kong tamang-tama talaga ang desisyon kong tanggapin siyang muli sa buhay ko. Lumipas pa ang mga buwan at isinilang niya ang kanyang ikalawang anak, o mas magandang sabihing ikalawa naming anak. Babae naman ito, kaya naman natuwa kaming pareho dahil meron na kaming lalaki, meron na rin kaming babae. Pinangalanan namin siyang Gina. Ito raw dapat kasi ang ipapangalan kay Veronica noong pinanganak siya. Pero naudlot lang, kaya ngayon ay ipapasa na niya sa kanyang unang anak na babae. Masayang masaya kami noon dahil pakiramdam namin ay kompleto na ang pamilyang matagal naming pinapangarap, lalo na ako. Mas ginanahan ako magtrabaho para sa kanila. Tumanggap na rin ako ng ibang sideline tulad ng pagbebenta ng biko at mani sa mga kapitbahay namin. Kailangan din kasi namin ng dagdag na kita dahil alam namin na talagang mas malaki na ang gastos ngayong 2 na ang anak namin. Si Veronica naman ay nagkusang maghanap ng trabaho at natanggap ito bilang tagaluto ng pagkain ng mga construction worker malapit sa amin. Tuwang-tuwa nga itong ibinalita sa akin na natanggap siya at sinabi niya na tutulungan niya akong mag-ipon para makalipat na kami sa mas malaking mauupahan. Dahil para na kaming sardinas na nagsisiksikan. Ang daming plano ni Veronica. Natuwa ako dahil lahat ng iyon ay para sa aming pamilya niya, pero nagkamali ako. Masyado akong natuwa na hindi ko naisip na posible palang maudlot ang mga ito. Lumipas ang halos 2 taon at tuloy-tuloy pa rin sa trabaho niya sa construction itong si Veronica. Gabi na rin halos itong umuuwi at madalas ay pagod na. Maaga din siyang umaalis ng bahay. Awang-awa nga ako sa kanya, kaya sabi ko kung hindi na niya kaya mag-resign na siya. Ako na lang ang gagawa ng paraan para madagdagan ang kinikita ko, pero ang laking gulat ko nang sigawan niya ako. Wala naman akong masamang sinabi pero minasama niya yon. Huwag daw ako makialam sa buhay niya.
Tumahimik na lamang ako. Inisip ko na lang na baka pagod lang talaga ito sa trabaho kaya niya ako nasigawan. Normal lang naman yon. Akala ko isang beses lang mangyayari yon pero nagkamali ako. Lagi na itong bugnutin. Inisip ko na baka dala ng puyat. Lagi ito nagagalit sa akin at wala akong makuhang rason kung bakit. Lagi nitong pinupuna ang bawat pagkakamali ko kahit sobrang liit at sobrang tagal na. Bigla itong nang babalik na mga nagawa kong pagkakamali. Nalilito ako sa inaasal niya. Nakaramdam din ako ng panlalamig sa kanya. Halos hindi na nga ako nito matingnan. Kapag kumakain na kami ay nakayuko lang ito madalas at hindi tumitingin sa akin. Kapag tinatanong ko kung may problema siya ay magagalit ito at kapag nagpumilit pa akong alamin kung bakit siya ganon ay bigla nitong ibabato sa akin ang plato na may kanin at saka ako nito mumurahin. Ilang beses nangyari ito papadudot at hindi ko alam kung bakit hanggang isang araw nagkaroon ng linaw ang lahat. Isang Lunes ng hapon ay may ipinabili sa akin ng amo ko sa hardware. Maraming tao noong nakarating ako doon at halos nasa labas ako ng hardware. Habang hinihintay na maubos ang customers ay patingin-tingin ako sa paligid habang mahinang kumakanta. Inaliw ko ang sarili ko sa pagtingin sa mga naglalakad sa mga nagbebenta. Panay din ang tingin ko sa mga establishmentong nakapaligid sa hardware hanggang sa napadapo ang mata ko sa isang motel sa kaliwa ng hardware. Bigla akong kinabahan. Bigla akong napalakad papunta doon. Nanginginig ang katawan ko habang nakatitig sa isang babaeng pinakapamilyar sa buhay ko. Dire-diretso ako at huminto lang ako ng may halos 2 metro ang layo ko sa kanya at kasama niya. Si Veronica yon at may kasama itong lalaki na ang tansya ko'y halos kaedara nito. Nagyayakapan silang naghahalikan kaya hindi nila ako napansin. Hindi nila napansin na nandun lamang ako at nakatingin sa kanila at hindi alam ang gagawin. Lumapit ako papadudot. Kinalabit ko si Veronica at nakita ko ang gulat sa mukha niya. Tinanong ako ng lalaki kung sino raw ba ako at hindi ako umimik. Kaya naman ibinaling ng lalaking yon ang tanong kay Veronica. Hindi ito umimik noong simula pero noong nakaisip ng isasagot ay bigla ako nitong sinampal at sinabing hinipuan ko raw siya at stalker daw ako. Sigaw ito ng sigaw at tila takot na takot. Nanlaki ang mga mata ko sa inasal ni Veronica. Sasabihin ko palang dapat sa lalaki kung sino ako pero binigyan na ako nito ng suntok. Ilang beses ako nitong sinuntok at nang mapahiga ako sa sahig at tinadyakan ako nito nang tinadyakan sa tiyan hanggang sa dibdib. Iyak ng iyak si Veronica. Hindi dahil sa nangyayari sa akin kundi sa pagpapanggap na na-trauma ito sa akin dahil sa pag-iisto ko at panggugulo sa kanya. Wala man lang umawat ng mga oras na yon. At nang mapagod na ang lalaki sa kakatadyak sa akin ay hinila na niya si Veronica para pumasok na sa motel na yon. Nang makalayo na sila ay saka ako tinulungan ng isang babae para makatayo. Nagtanong ito kung gusto ko raw bang magpa-ospital pero tumanggi ako at saka dahan-dahang lumakad na papalayo. Alam kong nakatingin ang mga nakasaksi sa pambubugbog sa akin ng lalaking yon. Kaya naman pinilit kong bilisan ang paglalakad para makaiwas sa kanilang mapanghusgang mga tingin. Bumalik ako sa bahay ng amo ko at alalang-alala ito sa sinapit ko. Nakiusap ako papadudot na uuwi na muna ako at pumayag naman sila. Hindi ko sinabi sa kanila ang nangyari kung bakit ako nabugbog. Kailangan ko munang makausap si Veronica. Gusto kong maniwala na may maganda siyang dahilan kung bakit niya nagawa yon. Dumaan ako sa kapitbahay namin na nag-aalaga sa mga anak namin ni Veronica. Nagulat sila dahil maaga akong umuwi at puro galos. Gusto nilang linisan ang mga sugat ko at dampian ang mga pasako ng yelo pero tumanggi ako. Inabot ko ang bayad ko sa kanila para sa araw na yon ng pag-aalaga nila sa mga anak namin ni Veronica.
Umuwi ako at saka inasikaso muna ang mga bata kahit sobrang sakit na ng aking katawan. Nagawa ko pang magluto ng hapunan, alam kong pauwi na rin si Veronica. Baka gutom na siya. Ayokong magalit siya lalo sa akin kapag nadatnan niyang wala siyang makakain. Veronica, Mag-usap nga tayo. teka, kumain ka na ba? Ito, ginisa ko yung sardinas. Kunti lang ang kanin pero kung kulang sa'yo yan, bibili ako sa labas. Maupo ka! Mag-usap tayo! Tungkol ba to dun sa kanina? Oo! Bakit ka ba nandun? Sinusundan mo ba ako, ha? Hindi totoo yan. May pinabili lang ang... Sinungaling! Isang beses pa nagawin mo yan sa akin, di lang yan ang aabutin mo. Veronica, sino ba yung... Sino ba yung kasama ko? Boyfriend ko? May angal ka? Pero akong... Kung magbo-boyfriend ako, wala ka ng pakialam doon. Pasalamat ka nga kahit na may kabit ako Di pa rin kita iniiwan. Pero mali yun, Veronica. Mali ba na magharap ng kalinga ng isang totoong lalaki? Yung lalaking magpapaligaya talaga sa akin? Di ka ba maligaya sa akin? Kung sasabihin kong oo, maniniwala ka? Tatanggapin mo? Di ko alam. Jeka, hindi na ako masaya sa'yo. Di mo ba maramdaman yon? Di mo na ba ako mahal? Ipapabugbog ba kita kung mahal pa kita? Ayusin natin to. Baka natutukso ka lang. Alam ko mahal mo pa rin ako. Iba rin ang kapal ng mukha mo, no? Iba rin Alam mo ba kung anong ginawa namin sa motel kanina? Ha? Alam mo ba? Ayoko nang alamin. Dali, makinig ka! Ginusto mong mag-imbestiga di ba? Veronica, please. Ang galing niyang humalik. Ang galing-galing niya, Jeka. Walang-wala ka sa kanya. Kaya nga di ako nakokonsensya kung sakaling ilang beses kitang iputan sa ulo dahil napapaligayan niya ako ng sobra. Bibili lang ako ng kanin sa... Yung mga haplos niya, iba. Yung mga yakap niya, di mo mapapantayan kahit anong gawin mo. Tama na! Tama na, please! Umupo ka dyan! Makinig ka! Intrimitida ka, di ba? Pues, ikukwento ko sa'yo ng detalyado lahat. Pinilit niya akong paupuin habang kinikwento kung paano siya pinaligayan ng lalaking yon habang nasa motel sila. Umamin din siya na ilang beses nang may nangyayari sa kanila ng lalaking yon na kasamahan niya pala sa trabaho. Nilista pa nito lahat ng motel na pinasukan nila at sinabi niya sa akin na kung sakaling hahanapin ko siya ay nandun lang siya sa isa sa mga motel na yon at nagpapaligaya. Iyak ako ng iyak noon, Papa Dudut. Nanginginig ang buong katawan ko habang pinakikinggan ang mga sinasabi niya. Sa huli nang matapos siya ay sinipa niya ako sa hita at sinabing bumili na ng pagkain niya dahil gutom na siya. Dinuraan pa ako nito sa mukha nang tumingin ako sa kanya at saka tumawa. Hinang-hina ako noon, Papa Dudut, hindi dahil sa mga inabot kong pasa at sugat, kundi dahil sa mga narinig ko kay Veronica. Akala ko ay nagbago na siya. Lumala pa pala siya. Nagtuloy-tuloy ang relasyon nila ng lalaking yon, Papa Dudut. Wala akong imik sa lahat ng ginagawa niya. Minsan gusto ko na lang umalis at kunin ang mga anak namin pero anong karapatan ko para gawin yon? Hindi ako ang nagluwal sa mga batang kinikilala ko na ring mga anak. Higit kanino man ay si Veronica ang may karapatan sa kanila. Isa pang dahilan kung bakit hindi rin ako makaalis ay dahil mahal ko pa rin siya kahit ganito na ang ginawa niya. Tiniis ko na lamang sa tuwing nagpapaalam ito sa akin para sabihing mag-check-in sila ng boyfriend niya. Tinitiis ko na lamang kapag umuwi ito at dikit na dikit ang amoy ng pabango ng lalaki sa kanya.
Tinitiis ko na lamang habang pinaparamdam nito sa akin na masayang masaya siya sa bago niya at wala na akong puwang sa buhay niya. Tinitiis ko na lamang lahat lalo na kapag inuuwi niya ang lalaki doon at doon pa mismo natutulog. Sinabi na nito ang tungkol sa aming dalawa ni Veronica at tanggap nung lalaki na kasama na siya sa relasyon naming dalawa. Hindi man lang nagsorry sa akin yung lalaki noong malaman niya na ang tomboy na binugbog niya ay ang totoong karelasyon ng girlfriend niya. Kapag andun nga ang lalaki ay sila ang magkatabi sa kama habang kami naman ng mga anak namin ni Veronica ay sa sahig natutulog. Awang-awa ako sa mga bata dahil ang ginagawa ko na lamang na panabla sa lamig ng sementong sahig ay tuwalya pero hindi yun sapat. Tumigil na sa pagtatrabaho si Veronica at yung lalaki na lang ang nagtatrabaho sa construction. Pero nabalitaan kong matatapos na raw ang kontrata nito kaya namumroblema siya kung saan siya hahanap ng trabaho sa susunod. Ang sabi ni Veronica ay wag na raw intindihin ng lalaki ang trabaho dahil nandun naman daw ako para makapagbigay ng pera. Nilapitan pa nga ako ni Veronica para sabihin na kapag nawala na ng trabaho yung lalaki at lumapit ito sa akin ay pautangin ko lang daw. Mabait naman daw yon at nagbabayad ng utang. Hindi totoo yon, Papa Dudut. Mula nang pinautang ko ito tuwing sahod ay wala ni isang kusing na bumabalik na kabayaran. Hanggang isang araw ay hindi lang nagpaalam ang lalaki at hindi na nagparamdam. Ramdam ko ang lungkot ni Veronica mula nang hindi na nagparamdam ang lalaking yon. Araw-araw pa rin itong nag-aabang sa labas at umaas ang babalik yung lalaki sa bahay namin. Bawat tulog ng cellphone nito ay hindi siya mapakali. Nakatodo pa ang ringtone niya para marinig niya kung sakaling tatawag yung lalaki sa kanya pero wala. Hindi na bumalik pa yung lalaki. Palihim na umiiyak sa gabi si Veronica. Ayaw nitong marinig ko marahil ang iyak niya ng pagsisisi. Kunwari na lang ay hindi ko siya naririnig para hindi na rin ito mapahiya. Pero sa totoo lang ay sinasabayan ko na rin siya ng pag-iyak dahil nasasaktan ako na nasasaktan siya. Nasasaktan ako na may iniiyakan siyang iba. Samantalang ando naman ako. Ando naman ako na mahal siya at hindi siya paiiyakin kahit kailan. Pero parang hindi niya ako makita. Ando naman ako noong simula pa lang pero bakit para lang akong kasangkapan sa bahay na dinadaan-daanan lang ng paningin niya. Veronica? Huwag mo hawakan! Ayos ka lang? Ano nangyayari sa'yo? Sabi nang wag mo akong hawakan eh. Teka, ikukuha kita ng tubig. Baka napasama lang ang sikmura mo dahil sa kinain mong isda kanina. Ano ba, Jacob? Bakit ba ang pakialamera mo? Concern lang naman ako sa'yo eh. Sandali, kukunan lang kita ng bimpo. Ano ba? Mukhang yung kinain mong isda yan eh. O baka yung tubig natin. Kasi medyo ibang lasa eh. Sa iba kasi ako bumili. O kaya baka… Tanga ka ba? Ganyan ka ba talaga katanga? Veronica… Nagsusuka ako dito pero ang iniisip mo dahil sa kinain kong isda? Dahil sa tubig? Talaga bang tanga ka at di mo alam kung anong nangyayari sa akin? Hindi ko… Buntis ako! Buntis ako! Veronica? At kasalanan mo to! Ikaw may kasalanan dito! Ikaw ang dapat sisihin! Ikaw! Bakit ako? Eh kung lalaki ka lang sana, kung sana nakakabuntis ka, eh di sana di na ako naghahanap ng iba pang lalaki dyan. Inutil ka kasi. Hindi ka kasi lalaki. Anong mapapala ako sa'yo? Sabihin mo nga. Pero kaya naman kitang mahalin higit sa may bibigay ng mga lalaking pinili mong makasama eh. Di mo kayang higitan ng pagmamahal ng isang lalaki. Di mo alam kung paano magmahal ang isang lalaki. Kaya huwag kang magsalita dyan na akala mo napakadakila ng pagmamahal mo. Huwag kang magsalita dyan na akala mo… Veronica! Kumpirmadong buntis nga muli si Veronica.
At sa huling nakarelasyon nitong lalaki ang nakabuntis sa kanya. Sinubukan naming hanapin ang lalaking yon pero nabalitaan na lang naming sa dati nilang katrabaho na umuwi na raw sa Davao mula nang natapos ang kontrata sa trabaho dahil pinauwi na ng asawa niya. Papa Dudut, may asawa din ang lalaking yon at ngayon lang din namin nalaman ni Veronica. Tulala noon si Veronica at alam kong kinagulat niya ang nalaman niya. At alam kong sobra itong nasaktan dahil sa panluloko sa kanya ng lalaking yon. Pero nangyari na. Ando na. Nagkamali na naman siya pero sabi ko naman sa kanya na tatanggapin ko siya. Handa akong akuing muli ang dinadala niya. Hindi ito umiimik. Halatang prinoproseso pa nito lahat ng mga nangyayari sa kanya. Halos hindi ito kumain mula nang nalaman niya ang tungkol sa lalaki. Ako ang nahihirapan dahil bukod sa mga anak namin ay kailangan ko rin siyang alagaan. Hindi na muna ako pumasok sa trabaho at nakiusap ako sa mga amo ko na pansamantala muna akong hindi papasok dahil kailangan ako ng asawa ko. Mabuti na lang at maunawain sila. Hindi na nga rin nila kinaltasan ang sahod ko sa mga araw na hindi ako pumasok dahil naiintindihan nila ang sitwasyon ko. Tinutukan ko ang pag-aalaga sa pamilya ko na kahit nagkakasakit ako ay tuloy-tuloy pa rin ako. Anong ulam? Saglit lang Veronica ha, timplahan ko lang ng gatas si Gina. Ano ba naman yan, Jeka? Anong oras na? Gutom na ako. Sorry. Medyo nagka-problema lang kasi kanina sa mga bata kaya… Huwag ka na magrason. Magluto ka na lang. Oo, ito na. Ano na naman yan? Okra. Ipapatong mo na naman dyan sa kanin? Oo, para maluto. Alam ko. Ilang araw na nating ulam yan Puro okra, kung di okra, sardinas. Medyo gipit lang kasi, alam mo namang… Magrarason pa kasi. Sinasabi ko lang naman… Humanap ka ng karne, ayoko ng okra. O teka, magpapalit lang ako. Ngayon na. Oh, anong iniiyak-iyak mo dyan ha? Inaano ka? Pagod na ako. Pagod na ako, Veronica. Pagod na talaga ako. Kaya ka nag-iinarte dyan? Kala ko ba lalaki ka? Kaya bakit nga ngawa-ngawa ka dyan? Pagod na akong ginaganito mo na lang lagi. Binapastos. Natrato na parang aso. Pagod na ako. Hindi ko na kaya. O edi sumuko ka na. Iwan mo na ako. Umalis ka na. Sana nga ganun kadali. Sana isang sabi mo lang, umalis na ako. Susunod ako Pero hindi. Hindi yun, parang pag inutusan mo lang ako ng mag-igib o bumili ng pagkain sa madaling araw. Madali lang gawin yung mga yun. Kaya kong gawin yun. Pero hindi ko kayang gawin Hindi ko kayang gawing iwan ka. Kahit sabihin mong umalis na ako, kahit sabihin mong iwan na kita, hindi ko kaya. Kasi nga tanga ka Tangang tomboy. Talo mo pa ang aso kung makasunod sa akin Pweh, nakakaumay ka. Mahal kita, Veronica. Mahal na mahal. Tanga. Mahal. Tanga. Nagkaiyakan kami noon ni Veronica. Nagkayakapan at humingi ng tawad sa isa't isa. Papadudot natapos ang gabing yon nang magkasundo kami na iwan sa nakaraan ng mga nagawa naming pagkakamali sa isa't isa. Nangako ito sa akin na hindi na ito uulit sa mga ginawa niyang pagkakamali dati. Nangako ito sa akin na ibibigay nito ang respetong matagal ko nang hinihintay na ibigay niya. Naniwala ako sa kanya at patuloy akong maniniwala. Ganon naman siguro Papadudot kapag nagmamahal ka, hindi ba? Magtitiwala ka. Maniniwala ka.
Hindi mo siya susukuan kasi naniniwala ka na andun pa rin sa loob niya yung taong minahal mo noong simula. Naniniwala ka na hindi naman yon nawala at nandyan lang yon. Kailangan mo lang hanapin sa kanya. Nagtatago lang ito pero hindi ibig sabihin ay hindi ito magpapakita pa sa'yo. Naging maayos muli si Veronica sa akin. Gusto nitong panindigan ang pagbabago niya at pangako niya sa akin na hindi na ito magkakamaling pumatol muli sa ibang lalaki. Nadala na raw siya sa mga nangyari sa kanya sa nakaraan at hindi na niya hahayaang pang maulit ito. Alam na raw niya na ako ang taong dapat na kapiling niya at papadudot. Sa totoo lang ay lumaki ang puso ko sa mga sinabi niyang yon. May pinuntahan ng pagtitiis, pagpapatawad at pagtanggap ko sa kanya sa mahabang panahon. Ngayon ay makakapamuhay na kami ng maayos. Habang buntis si Veronica ay pinapirmi ko siya sa bahay lalo na't masela na ang kanyang kalagayan. Ayon na rin sa doktor. Masama ang loob ni Veronica dahil gusto nitong makatulong sa akin sa paghahanap buhay lalo't lumalaki na rin ang dalawang anak namin. Kaya naman sinabi ko na mag-online selling na lamang siya at ako nang bahala sa pagdi-deliver sa day off ko. Masaya naman ako dahil hindi ito tamad at makasarili tulad ng dati. Alam kong nagbago na siya dahil lahat ng kinikita nito ay nilalagay niya sa garapon para sa gastusin sa panganganak at ibang bagay. Masaya ako, Papa Dudut. Masayang masaya. Ganito pala ang pakiramdam na may katuwang ka sa buhay. Sa paglipas ng ilang buwan ay nanganak na nga si Veronica. Isang lalaking sanggol na pinangalanan niyang Jack, kasunod ng pangalan ko. Si Veronica ang may nais nito para daw mas maramdaman ko na ako ang tatay ng ikatlo niyang anak. Natuwa ako, Papa Dudut, at sa wakas ay totoong pamilya na kami. Mas lalo akong ginanahan sa pagtatrabaho at tumanggap pa ako ng ibang sideline sa madaling araw para lamang maging sapat ang perang papasok sa amin, Papa Dudut. Lalo na't naging sakitin si Baby Jack. Labas-masok ito sa ospital at halos doon napunta ang mga inipon namin ng ilang buwan. Nagkanda utang-utang pa nga ako sa boss ko at alam kong hindi ko yon basta-basta mababayaran, kaya naman bilang utang na loob na lang at pasasalamat ay nagdagdag ako ng oras ng pagtatrabaho sa kanila para hindi sila manawa sa pagtulong sa amin. Pagod na ako, Papa Dudut, para itaguyod ang pamilya ko. Pero sa tuwing umuuwi ako at nakikita ko ang mag-iina ko, napapawi naman lahat ng pagod at ang hirap ko. Napapangiti ako. Ang sarap maging ama kahit sa mga hindi mo mismo kadugo talaga. Sa pagdaan ng maraming araw, linggo at buwan ay walang naging problema sa tahanan namin ni Veronica. Sa awa ng Diyos ay nalampasan namin ang problemang kinakaharap namin sa aming bunsong anak. Naging payapa na muli ang lahat at unti-unting naibalik sa ayos. Maliban sa isang bagay. Ang tiwala ko kay Veronica. Papa Dudut, aaminin ko na kahit sinabi ko nang pinatawad ko na sa lahat si Veronica sa kanyang mga nagawang kasalanan, ay hindi ko pa rin makalimutan ang lahat. Maraming beses na bigla ko na lamang maaalala lahat ng kanyang ginawa mula noong simula. Mula noong unang beses niya akong niloko. Lahat-lahat ay bumabalik kahit na hindi ko gustuhin. Kahit habang naguhugas ako ng plato ay bigla kong maaalala na minsan ay iniputan ako nito sa ulo. Naaalala ko ang mga panahong nagpakatanga ako sa pagtanggap sa bawat pagkakamali niya. Kapag napapapikit ako ay nararamdaman ko pa rin ang mga pasang minsan ay tinamo ko noong panahong pinabugbog ako nito sa kanyang kalaguyo. Napapaluha na lamang ako habang paulit-ulit kong naririnig ang mga sinasabi nito dati na wala akong kwenta. Na kung sana ay lalaki lang ako ay mapapaligaya ko siya tulad ng mga naging kabit niya. Napakasakit na balikan yung mga panahong dinuduro-duro niya ang pagkatao ko habang pinamumukha sa akin na walang magmamahal sa katulad ko. Papa Dudut, oo, nagpatawad ako. Pero hindi naman ibig sabihin noon ay totoong nakalimot na ako.
Hindi ko sinabi kay Veronica ang nararamdaman ko sa tuwing bumabalik sa aking alaala ang lahat ng mga nangyari mula noong simula. Ayoko kasing pag-awayan pa namin yon. Ang iniisip ko ay baka mawala din yon kapag tumahimik ako. Mawawala din yon kapag tumagal at kapag pinalipas ko. Pero nagkamali ako. Habang kinikimkim ko ang lahat ay mas lalo itong nagwawala. Mas lalo itong naguhumiyaw at tila nawawalan ako ng kontrol sa emosyon ko. Pero sinubukan ko pa rin kalabanin yon para hindi masira ang nagiging maayos na relasyon namin ni Veronica. Pero sadyang malakas ang pakiramdam niya. Alam niyang may mali. Hindi ko alam kung sadyang malakas ang pakiramdam niya o sadyang hindi lang ako magaling magtago talaga. May problema ba? Ha? Kanina pa ako kwento ng kwento rito, parang wala kang naririnig eh. Nakikinig ako. Eh, anong sinabi ko? Yung sa vitamins ni na Baby Jack? Kahapon pa natin usapan yun. Hindi ba natin pinag-usapan ulit ngayon? Sinasabi ko kanina pa na kinukuha tayong magninang ng ate ko sa bunso niya. Eka ako itatanong ko muna sa'yo kung papayag ka. Eh bakit hindi na lang ikaw ang magdesisyon? Siyempre dapat kasali ka sa pagdedesisyon. Eh tayong dalawa ang kasali rito eh, di lang naman ako. Ikaw na sana ang nagdesisyon. Hindi mo na kailangang hintayin pa ako. Eh kailangan siyempre, ikaw ang… Nakakapagtaka na biglang gusto mong tanungin ang desisyon ko sa bagay na yan. Samantalang dati, sanay ka na gawin lahat ng gusto mo kahit ayoko. Jeka, ano bang… O di ba tama naman? Ikaw lagi nagdedesisyon sa kung anong gusto mo. Kahit alam mo masasaktan ako, sige, gagawin mo lang. Hindi mo na pinag-iisipan pa kung ayos lang ba ako sa ginagawa mo. Teka, Jeka, ayos lang ba kung nabuntis ako ng iba? Jeka, ayos lang ba kung ikaw na lang ang maging tatay ng mga anak ko? Jeka, ayos lang ba kung patatawarin mo na ako? Jeka! bakit? Bakit ngayon bigla mo binabalik sa akin lahat ng pagkakamali ko? Akala ko ba napatawad mo na ako? Akala ko ba tanggap mo na? Kala ko rin eh. Akala ko ayos lang sa akin pero hindi pala. Masyado ako maaga nagpatawad. Masyadong hilaw ang lahat. Kaya ngayon ito, nung nahinog na lahat saka ko naramdaman yung galit. Sana pala, di na ako umasang totoo lahat ng pagpapatawad at pagtanggap mo. Wow! At parang ako pa ang mali rito. Eh sino ba gumawa ng lahat ng to? Di ba ikaw? Oo, pero sana di ka na lang nagpanggap na ayos lang sa'yo lahat. Kailangan ko magpanggap na ayos lang ang lahat dahil mahal kita. Mahal na mahal. Kasalanan ko pa ba yun? Kasalanan ko ba na patawarin kita dahil gusto lang kita uli sa buhay ko? Kasalanan ko ba yun? Pero sana, nagsabi ka na lang ng totoo. Hindi yung ganito na araw-araw pinaparamdam mo pa rin sa akin yung mga pagkakamali ko dati. Pinagsisisihan ko na yon, baka naman pwedeng talikuran na natin. Mag-move on na tayo, please. Ang dali lang kasi sa'yo, palibasa, ikaw yung nakagawa ng kasalanan. Hindi mo nararanasan yung nararamdaman ko na araw-araw na lang kinakain ng inis at galit dahil sa ginawa mo. Ang kati-kati mo kasi, Veronica. Sobrang kati mo, hindi ka mapirmis sa isang tao. Wala kang karapatang pagsabihan ako ng ganyan. Wala! Ang kapal ng mukha mo! Umalis si Veronica sa bahay at iniwan muli sa akin ang 3 anak namin. Hinayaan ko ito at hindi ko na siya hinanap. Pakiramdam ko naman ay babalik din siya lalo na at wala naman itong dinalang kahit na anong gamit niya. Baka nakitulog muna sa mga kaibigan namin pero hindi ko rin kinontak ang mga kakilala namin. Ayokong lumaki ang ulo niya at isiping hindi ko siya kayang mawala sa buhay ko dahil papadudot. Handa na ako kung sakali mang hindi na siya bumalik pa. Sapat na sa akin ang 3 anak na iniwan niya. Oo, andun pa rin ang pagmamahal ko sa kanya. Pero sa paglipas naman siguro ng panahon ay mawawala ito. Lumipas ang maraming araw, linggo at buwan. Pero hindi na nagpakita at nagparamdam pa si Veronica. Yun ang sinyales na talagang kailangan ko nang kalimutan siya. At ipagpatuloy na lang ang buhay kasama ang mga iniwan niyang anak sa akin.
Hindi man katulad ng dati ang lahat, Papa Dudut, pero mas nakakahinga na ako ngayon. Sapat na sa akin ang mga anak ko na lamang ang kasama ko at minamahal. Alam ko sa kanila pa lang ay kaya ko nang ibuhos lahat ng pagmamahal na meron sa aking puso. Hanggang isang araw makalipas ang 7 buwan, ay muling nagpakita si Veronica sa akin. Namumuhi ako habang pinagmamasdang siyang naglalakad papunta sa bahay. Namumuhi ako habang inaalala na ganito rin ang eksena niya noong mga panahong iniwan ako nito para sa ibang lalaki at bumabalik para tanggapin ko. Ganitong ganito yon at walang pinagbago. Kumusta na ang mga bata? Ayos naman. Pwede ko ba silang makita? Nasa kapitbahay, nakikipaglaro. Bakit di sila pwedeng dito na lang sa bahay maglaro? Mukhang kumpleto naman ang mga laruan nila. Ginagawa ko eh. Naglalaba ako tsaka mamaya asikasuhin ko yung mga delivery ng itlog na pinangnenegosyo ko. Hindi ko maaalagaan ngayon kaya dun muna sila sa kapitbahay. Eh malalaki na naman sila. Mas ayos yata Huwag kung… mo na akong turuan, Veronica. Alam ko kung anong makakabuti sa mga anak ko. Anak ko sila, Jeka. Oh, ikaw ang nagluwal sa kanila pero inalagaan mo ba? Di ka makasagot. Kasi mas nanay pa sa iyong inahing pusa na hanggat hindi sigurado sa paglaki ng mga kuting niya, hindi niya iiwan. Eh ikaw, asan ka lagi tuwing lumalaki sila? Lagi kang nawawala, di ba? Kung saan-saang bubong ka pumupunta para magpakasaya, samantalang mga kuting mo nangungulila sa gatas mo. Please, Jeka. Ayoko makipag-away sa'yo. Oo, mali na ako. Masyado lang akong nadadala ng emosyon. Kung ayaw mo makipag-away, di sana hindi ka na lang nagpakita rito. Hinayaan mo na lang sana kami rito dahil kaya naman namin nang wala ka eh. Pero di ko kayang wala kayo. Ah, talaga? Talaga? Buntis ako. Ulit? Ha! Talo mo pa talaga ang pusa. Bumalik ako kasi… Kasi hindi ka na naman mapanindigan ng nakabuntis sa'yo. Pwedeng hulaan? May asawa na naman ba? O baka naman hindi pa ready na maging ama dahil aksidente lang lahat. O baka naman dahil lasing ka na naman, kaya hindi mo na naman alam ang ginagawa mo. Ano? Mamili ka sa mga sinabi ko. Oh, wala ni isa dyan. Eh ano? Handa akong panindigan ng nakabuntis sa akin. Eh yun naman pala eh. Eh bakit ka pa nandito? Ano pa bang problema mo? Hindi ko siya mahal. At problema ko yun? Ikaw ang mahal ko, Jeka. Mahal? Parang di mo na nga alam magmahal ng iba kundi ang sarili mo na lang eh. Masyado ka madamot, Veronica. Madamot ka. Alam ko marami kong nagawang pagkakamali sa'yo. At sige, isumbat mo yun sa akin araw-araw. Maiintindihan ko. Mauunawaan ko. Basta tanggapin mo lang ako uli. Sa tingin mo ganun kadali yun? Papasok ka ulit sa buhay ko, sa buhay ng mga anak natin, tapos sasabihin tatanggapin kita na para bang walang nangyari? Mahal mo pa ba ako? Hindi na importante yan. Mahal mo pa ba ako? Oh! Mahal pa rin kita. Eh di tanggapin mo ako. Hindi. Hindi ko na gagawin yan. Hindi na ako tanga para tanggapin kita ulit at yung pagkakamaling nandyan sa tiyan mo. Sapat na sa akin ang 3 batang iniwan mo dahil sa pagkakamali mo. Masaya na ako, Veronica. Malaya na ako sa pagiging tanga sa'yo kaya utang na loob, umalis ka na. Jeka, please. Please, huling chance na, please. Umalis ka na! Jeka! Jeka! Umalis ka na! Lumuhod sa harapan ko si Veronica habang patuloy ang kanyang pag-iyak. Ito ang unang beses na nakita ko siyang umiyak ng ganon. Pinagtutulakan ko na ito palabas ng bahay pero mapilit siya. Patuloy ito sa paghawak sa pintuan para hindi ako magtagumpay na mapalabas siya sa aking bahay. Hanggang sa makita ko na lamang ang pulang likido na umaago sa kanyang hita. Nabahala ako dahil mukhang napalakas ang puwersa ko sa kanya. Napalabasin siya sa bahay. Humingi ako ng tulong sa mga kapitbahay para makakuha ng masasakyan at madala agad siya sa ospital si Veronica. Sa ospital ay nakahinga ako ng maluwag nang malamang kung ayos lang ang pinagbubuntis niya.
Nadala lang ng stress at pagkapuwersa ang nangyari. 3 araw ito sa ospital at ako ang nagbayad ng bills dahil wala naman siyang pera. At ayaw niyang sabihin kung saan ang ama ng kanyang anak dahil ayaw na raw niyang magpakita dito. Mapilit pa rin siya na makipagbalikan sa akin. Paulit-ulit na nagmamakaawa sa akin at tanggapin ko siyang muli sa buhay ko. Panayang hindi ko. Sabi ko ay ayoko na talaga. Tigilan na niya ako at hinatid ko ito sa bahay ng kanyang ate para may makasama ito habang nagpapalakas. Sinubukan itong habulin ako pero mabilis akong sumakay ng taxi para hindi na siya makahabol pa. Kailangan ko nang umuwi. Malamang ay inip na ang mga anak ko sa kapitbahay. Kailangan ko na rin magluto ng hapunan namin. Ang laking perwisyo talaga nitong si Veronica sa akin. Nasira ang schedule ko. Nang makarating na ako sa kapitbahay ay agad ko nang kinuha ang mga bata at saka inuwi. Nagsimula na rin ako magluto ng mabilisang ulam para makakain na at maaga pa akong papasok sa trabaho kinabukasan. Pagod na rin ako Mabuti na lang at hindi mapili sa pagkain ng mga anak ko. At sa akin sila lumaking ganito. Kung kay Veronica, ewan ko na lang. Nang sumapit na ang oras ng pagtulog ay isa-isa ko silang hiniga para makapagpahinga na. Hindi rin ako nahirapan sa pagpapatulog sa kanila dahil mukhang napagod ang mga ito sa kakalaro mula kaninang umaga. Nang makita kong mahimbing na silang nakatulog ay napangiti ako habang pinagmamasdan pa sila ng ilang segundo. Tumayo na ako ng dahan-dahan sa pagkakaupo sa gilid ng kama at saka nagtungo sa labas ng bahay dala ang aking cellphone. Nagdial ako ng numero at makalipas ang ilang minuto ay sinagot ito ng isang babaeng tuwang-tuwa na tumawag ako. Napangiti ako at naluha dahil masaya akong narinig ang masaya nitong tinig. Nagkausap kaming dalawa ng halos 30 minutos bago ko pinatay ang tawag. Maaga akong papasok sa trabaho para magpaalam ako sa boss ko na mag-half day na lamang ako dahil may susunduin pa ako na uuwi sa bahay. Walang iba kung hindi si Veronica. Kailangan kong sunduin si Veronica para iuwi na sa bahay ko. Sa bahay namin. Oo, Papa Dudut, tinanggap kong muli si Veronica sa buhay ko at alam kong alam niyong lahat ang dahilan kung bakit. Muli kaming nagkaayos ni Veronica. Nangako ito na ito na raw ang huling pagkakamali at kasalanang gagawin niya. Natuto na raw siya. Naniwala ako at alam kong totoo naman ang sinasabi niya at pagkakatiwalaan ko siya. Sa ngayon, Papa Dudut, ay nakabalik na siya sa bahay at unti-unti na naming inaayos ang gusot sa aming relasyon. Oo, naalala ko pa rin ang mga nagawa nitong kasalanan dati. Pero hindi ko na lang pinapahalata at sinasabi sa kanya para wala nang away. Gusto ko nang maging maayos ang lahat at talikuran ang mga ala-alang yon. Handa na ako sa bagong simula kasama si Veronica at ang mga anak namin na ilang buwan na lang ang kailangang hintayin at muli na naman kaming madadagdagan pa ng isa pang anghel na magpapasaya sa aming tahanan. Maraming salamat, Papa Dudut, sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong kabarangay forever, Jeka. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang awit ng pag-ibig ay tungkol sa isang musikero na sumasabay sa indayog ng bawat letra ng kwento ng kanyang buhay at pag-ibig. Subalit sa kalagitnaan ng awit ay mapapatid ang kwerdas ng gitara na ikakasira ng magandang tono ng awit. Si Bogs ay isang gitarista at mga awit
isang talento na minana niya sa kanyang mga magulang. Sila ang kanyang inspirasyon sa tuwing siya ay tutugtog ng gitara at aawit. Subalit ang inspirasyon ay mawawala dahil sa isang aksidente. Dala ang tanging pamana ng magulang. Ito ang kanyang gagamitin upang ipagpatuloy ang buhay. Sa pagtugtog at pag-awit siya kukuha ng pera upang ipangtustos sa pang-araw-araw. Naisip man niyang bumalik sa pag-aaral ay hindi niya kakayanin dahil hindi sapat ang kinikita niya. Pero sa tulong ng isang tao na magiging mahalaga ang papel sa buhay niya, mas magkakaliwanag ang tinatahak niyang daan. Ang taong ito ay si Jemmy, ang kababata niya na naging matalik na kaibigan at naging kasintahan. May kahinaan si Bogs, kaya tama naman na nasa tabi niya si Jemmy para gabayan siya. Ang kahinaan din ni Bogs ang magdadala sa kanya sa maling desisyon. Sa bandang huli ay magkakaroon naman siya ng lakas ng loob, subalit eto naman ang muntik nang magdala sa kanya sa kapahamakan. Upang mas maliwanagan tayo ay alamin natin ang kwentong siguradong kapupulutan ng aral. Dear Papa Dudut, medyo mahaba po ang pangalan ko kaya tawagin mo na lamang ako sa palayaw kong Bogs. 27 taong gulang na pero ang kwento ko po ay nangyari nung ako ay magda-25 taong gulang pa lamang. Isa po akong musikero. Bata pa po ako nang turuan ako ng papa ko na tumugtog ng gitara. Simula po noon ay karugtong na ng buhay ko ang gitara at ang mama ko naman po ang nagturo sa aking kumanta. Mga musikero po kasi sila, may banda po sila at pabalik-balik sa Japan noon. Pero noong 1996 nang ipinagbuntis ako ni mama ay hindi na siya nakabiyahe at minabuti din ni papa na hindi na din bumiyahe para samahan si mama. Hanggang sa ipanganak ako at sa edad na 3 taon ay tinuturuan ako ni papa sa paggigitara. Kaya nahasa po talaga ako sa pagtugtog at syempre para po sa pagkanta. Hindi ko po alam kung bakit hindi na uli nag-anak sina mama at papa. Parang nakontento na sila sa akin. Pero noong 18 years old po ako ay kung saan ay unang taong ko sa college ay naaksidente sila mama at papa. Ayoko na pong balikan ang pangyayari pero noong araw na yon ay sabay nila akong iniwanan. Sobrang dalamhati ko noon, Papa Dudut. Pero salamat na lamang po at nandoon ang aking kababata na kalaunan ay naging girlfriend ko na si Jemmy. Noong mag-graduate ako ng high school, siya naman ay 4th year na. Saka po kami nagkamabutihan. Hindi naman po ako nanligaw basta dahil sobrang click kami ay alam na lang namin na kami na. Mas matanda ako kay Jemmy ng 1 taon. Kaya noong naging kami actually yung relasyon namin ay mas mayahambing sa pagiging best friends. Kasi noong naging kami wala pa sa amin yung sweetness na pang magkasintahan. Mas nandun kami sa nag-aasaran pero mas nakikare sa isa't isa. Dahil nga po kay Jemmy ay kinaya ko ang mga nangyari sa akin. Nagtuloy po ng pag-aaral si Jemmy habang ako naman po ay napilitang tumigil. Nagtrabaho po ako at ang trabaho ko ay ang bagay na alam ko. Ang pagtugtog at pagkanta. Para mabuhay ay nag-basking po ako. Pumupwesto ako sa kung saan para tumugtog kapalit ng donasyon sa mga taong mag-aabot kahit kaunting barya. Ang kalaban ko lang po ay madalas akong napapaalis sa mga pinipwestuhan ko. Ilang taon ko pong naging buhay ang ganon. Mahirap po pero kailangan ko pong gawin. Hanggang sa nag-graduate na si Jemmy. Pagka-graduate niya ay nagnegosyo siya sa tulong ng magulang niya. Nagtayo sila ng isang mala-convenience store sa lugar namin. Si Jemmy ang namamahala dito at bukod sa pagmamanage ng negosyo nila ay tinutulungan ako ni Jemmy.
Siya na po ang nakikipag-usap sa mga lugar na pwede kong pwestuhan at magbasking. Mula noon ay hindi na ako pinapaalis dahil may nakukuhang permit si Jemmy. Hindi lang po yun. Nang tumagal po ay nahanapan niya na rin ako ng gig sa mga bar. Kaya parang si Jemmy ang tumatayong manager ko. Kinausap ko po siya na mag-cut sa mga kinikita ko pero nagalit po siya sa akin. At sinabing parang ibang tao naman daw siya sa akin. Napahiya din po ako, Papa Dudut, pero wala po ako masamang ibig sabihin noon. Kaya ayun na ang naging kasunduan. Basta tumugtog lamang ako at siya na ang bahala. Masaya na siya sa ginagawa niya. O eto, kumain ka muna. Wala na silang bola-bola eh, kaya asado na lang pareho binili ko. Okay lang. Siopaw pa din naman yan. Ilan lang booking mo last week, baka kapusing ka na naman. Hindi ako kakapusin. Nakarami naman tayo 2 weeks ago kaya walang problema. Tsaka siopaw lang naman yan. Hindi naman mauubos budget ko dahil sa siopaw. Teka, yan lang ba hapunan mo? Ano ka ba? Madami kang schedule ngayon, baka hindi kayanin ng siopaw ang buong magdamag mo. Okay lang to. Nakarami naman ako ng kanin kaninang tanghali eh. Sandali, ibibili kita ng pansit ha? Wag na. Anong wag? Hindi pwedeng yan lang ang kakainin mo. Wag na, okay lang to. Hindi okay yan. Sandali, bibili ako ng pansit. Sandali nga, ako na lang bibili. Mauubos ang pera mo, ako na. Jemmy, wag na. Nakakahiya na eh. Kanino ka nahihiya? Sa akin? Others ba ako sa'yo? Hindi naman sa ganun. O pwes, ikaw hindi ka other sa akin. Importante ka kaya hayaan mo ko. Ang dami mo nang ginagawa para sa akin eh. Hindi ka naman nakikihati sa kinikita ko. Sobra-sobra na yun. Baka ako naman ang sobrang mainis sa sinasabi mo. Jemmy naman. Bugs naman. Oh, wag ka na magalit. Good. Sandali at bibili ako ng pansit. Ay, ang pilit mo. O sige, magigitara muna ako dito habang bumibili ka. Bugs, eto na. Oh, akala ko pansit bibilin mo. Bakit kaldereta at kanin to? Hindi kaya ng pansit ang pagbibigay energy sa'yo ngayon, kaya dapat mag-rice ka para full tank. Eh ikaw, Kumain na ako sa bahay. Alam mo naman si Mami, hindi ako paaalisin kung hindi ako kakain. May kasalanan nga ako sa'yo eh. Kaya ako bumabawi. ha? Ano yun? Si Mami kasi, may pagkain na nilagay sa baunan. Daling ko daw para sa'yo. Kaso, nakalimutan ko. Sorry. Nakakatuwa talaga si tita. Palagi akong kabilang sa hapunan na niluluto niya. Siyempre naman. Para ka na ding anak nila Mami at Daddy, no? Salamat. Salamat sa inyo. Uy, Ha? Bakit? iiyak ka ba? Hindi ah. Iiyak ka eh. Ayan, biglang namula ang mata mo. Uy, ano ka ba? Sorry. Naalala ko lang kasi sina mama at papa. Sorry din, napaalala ko sila. Huwag ka nang umiyak please, naiiyak din ako eh. Sige, hindi na. Kumain ka na. Eh ikaw nga, di ka kakain? Kumain na nga ako. Ay, oo nga pala. Pero syempre sasabayan kita. Kakainin ko tong siopaw na bili mo. Baka mabitin ka dyan. Eto pa isa oh. Tutal, kanin naman tong kakainin ko. Hindi, itago mo lang yan. Pang midnight snack mo yan. Pang recharge. Pero... Wala nang pero-pero. Kumain ka na. Okay, o, kumain ka na din. Sarap. Masarap din tong kaldereta nila. Ay nako yes, masarap yan. Pero mas masarap pa din yung nilutong minudo ni Mami. Mamaya pagtapos ng mga set mo, kainin mo sa bahay bago ka umuwi. Natakam tuloy ako.
Talagang matatakam kapag nakita mo pa lang. Basta mamaya, siguradong pagod ka kaya iinit ko yung pinabaon ni Mami para kainin mo. Pero meron na akong siopaw. Yang siopaw, midnight snack. Yung minudo ni Mami pang after work meal mo, okay? Okay, sige. Salamat. O siya, habang kumakain ka, sabihin mo na yung mga schedule natin ngayon. Nakausap ko yung mall dyan sa kabilang kalye na pupwesto tayo sa tapat nila. Okay naman daw. Tapos, after 1 hour, lipat tayo sa kabilang mall. Saka tayo punta dun sa gig mo ngayon, dun sa bar na malapit dun sa pangalawang mall. Kaya kumain ka ng marami. Sandali, kukuha pa kita ng extra rice. Ano ka ba? Ako na kukuha. Maupo ka na lang dyan at ituloy ang pagkain para hindi ka mabitin. Sandali. Salamat. Dahil mahal na mahal ako ni Jemmy ay ganun din ako sa kanya. Papadudot, ang naigaganti ko na lamang sa lahat ng kabutihan ni Jemmy ay ang magpasalamat. At mangako na kapag nakaangat na ako sa buhay ay babawi ako sa lahat ng mga nagawa niya sa akin. Madalas naiinis si Jemmy sa paulit-ulit kong sinasabing ito. Palagi niya ding sinasabi na hindi siya naniningil. Bukal sa loob niya ang mga ginagawa niya dahil mahal niya daw ako. Mababaw ang luha ko, papadudot, kaya mabilis akong maiyak. Siguro'y sobrang kasabikan ko sa pagmamahal ng mga magulang ko. Pinangakuan ko din kasi sila na kapag sumikat akong singer ay hahanguin ko sila sa pinagdadaanan naming hirap. Lagi kong sinasabi sa kanila na mababalik din ang mga pinundar nila na nawala dahil sa sakripisyo nila sa akin. Tapos sasagot si Papa nang gusto lang nilang makatapos ako ng pag-aaral, tapos iiyak sila ni Mama kaya maiiyak na rin ako. Lahi pala kami ng mga iyakin. Pero wala na sila Mama at Papa at hindi ko na maibibigay sa kanila ang pinangako ko. Alam ko baka masama ang loob nila sa akin kasi hindi ko tinuloy ang pag-aaral ko. Pero alam ko naman na naiintindihan nila. Kaya kapag nagdarasal ako ay sinasabi ko sa kanila na kapag maayos na ang financial ko ay babalik ako sa pag-aaral. Pangako ko sa kanila yon. Kaya malaki talaga ang pasasalamat ko kay Jemmy at sa pamilya niya dahil pinupunuan nila ang pangungulila ko sa mga magulang ko. Matapos kong kumain ng gabing yon ay nagpunta na kami sa tapat ng unang mall na kakantahan ko. Matapos ang una kong kanta ay may babaeng lumapit sa akin. Mukhang may kaya dahil parang mamahalin ang mga suot niya. Binati niya ako at nagalingan siya sa akin, papadudot. Nagpasalamat lamang ako at ilang na napatingin kay Jemmy. Unang beses kong naramdaman na baka magselos si Jemmy. Salamat po. Babalik po ako after 5 minutes. Sana magstay kayo. Salamat po ulit. Jemmy, Bakit? okay ka lang? Oo naman. Bakit? Wala. Bakit nga? Wala. Nakalimutan ko na. Nakakainis ka. Kasi yung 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 babae kanina? nagagalit ka ba? Saan? Sa akin. Bakit naman? Kasi masyadong madikit sa akin yung babae kanina. Naku, Bogs. Hindi lang yan. Madami pang pwedeng ganyan na makasalamuha mo sa trabaho mo kaya masanay ka na. Ibig mong sabihin, okay lang sa'yo yun? Syempre hindi. Pero sila naman ang lumalapit sa'yo eh. Syempre din, iba na kung ikaw naman ang lumalapit o kaya hindi ka man lumapit pero pumatol ka sa pagkalingkis nila sa'yo. Di ko naman gagawin yun. Alam ko naman, kaya nga wala lang sa akin yun. Salamat. Sana naman. Sa pag-intindi. Kung hindi ko naiintindihan tong ginagawa mo, di sana noon pa sinabi ko na tumigil ka na at maghanap na lang ng ibang trabaho. Pero alam kong pangarap mo to kaya nandito lang ako lagi para sumuporta sa'yo. Salamat. Oh, sana naman. Basta, salamat. Bahala ka nga. Alam mo, uminom ka na muna at malapit na matapos ang 5 minutes. Ay, oo nga pala. Nanuyo nga pala yung lalamunan ko. Ano? 3 kanta pa lang
lang yung ginawa mo, nanuyo ng lalamunan mo. Hindi naman dahil sa kanya. Saan? Nanuyo lalamunan ko kanina dahil sa kaba. Nung niyakap ako ng babae. Inuulit-ulit mo ha? Siguro may something ka dun sa babae, no? Ha? Wala no? Hindi ko gagawin yun. Niloloko lang kita. Ikaw talaga. Alam mo namang ayaw kitang nagagalit sa akin eh. Hindi ako magagalit sa'yo. Maliban na nga lang kung nagustuhan mo din yung mga yakap ng babae. Hindi talaga, hindi ko magugustuhan yun. Pex man, mamatay man. Hoy! Anong mamatay ang sinasabi mo? Niloloko lang kita. Uminom ka na nga lang. Nandyan yung tubig sa bag natin. Yes ma'am, iinom na po. Kunin ko lang yung tubig dito sa bag. Gusto mo rin ba ng tubig? Mamaya na ako. Uy! Ano to? Alin? Yang nasa case ng gitara. Yang kasama ng mga pera na hinulog ng mga tao. Ano yan? Wallet yata? Wallet nga. Kanino yan? Ewan. Tingnan mo kung may ID. O ito nga, merong ID. Mildred, teka. Ito yung babae kanina ah. Siguro nahulog niya kanina nung yumayakap siya sa akin. Yun talaga naisip mo? Ha? Oo. Kasi siguro nung umiiwas ako, nahulog niya yan. Defensive? Hindi naman ako defensive. Biro lang. Ganito na lang. Wala kasing cellphone number dito. Ilagay na muna natin dyan sa case ng gitara. Baka sakaling bumalik yun. At least nandyan lang. Tapos pag hindi binalikan, isoli na lang natin bukas. Oo nga. Sige, ganun na lang gawin natin. Oh, mag-relax ka na tapos ng 5 minutes. Ibinalik namin sa case ng gitara ang wallet at nagsimula na akong kumanta muli, Papa Dudut. Maganda ang gabing yon kasi madaming naguhulog ng pera sa guitar case ko. Panglimang kanta ko ay may biglang dumating na mga pulis kaya agad silang nilapitan ni Jemmy at ipinakitang permit namin na pwede kaming magbusking sa lugar na yon. Pero sabi ng mga pulis ay hindi daw yon ang dahilan, kundi may reklamo daw sa akin. Saka dumating si Mildred, ang babaeng may-ari ng wallet. Kasama niya pala ang mga pulis at siya ang nagreklamo na dinukutan ko daw siya kaya nawawala ang wallet niya. Nainis ako, Papa Dudut, porque nawala ang wallet niya ay dinukot ko na raw. Papaano pala kung sa ibang lugar niya na ihulog? Tapos ako ang pagbibintangan niyang kumuha. Kaya itinuro ko ang wallet at sinabing nahulog niya kanina. Tinanong ng mga pulis kung yun daw ba ang wallet ng babae at kinuha niya ito at sinabing yun nga. Pero hindi pa pala doon natatapos, Papa Dudut. Kasi sinabi niya sa mga pulis na wala na daw laman ang wallet niya na may lamang 10,000. Papa Dudut, wala kaming nakita doon kahit piso tapos sasabihin niya na may 10,000 ang wallet niya. Pinaniniwalaan siya ng mga pulis at sinabing sumama daw ako sa presinto at doon na ipapaliwanag ang nangyari. Umagitna si Jemmy at sinabing wala talagang laman ng wallet. Kaya sinabi ng babae na magakontsaba daw kami ni Jemmy. Kaya pati si Jemmy ay gustong isama din ng pulis. Pero sabi ng babae hindi na siya magreklamo basta ibalik ang pera niya. Pero wala kaming kinukuha at ano ang ibabalik namin sa kanya. Kaya sabi ng pulis na sa presinto na lamang daw namin ayusin. Umihirit uli ang babae na kung nagastos na ang 10,000 ay kukunin niya na lamang ang lahat ng pera na nasa guitar case. Kahit kulang ito sa 10,000. Umayag naman ang pulis at aangal pa sana ako pero sinabi ni Jemmy na hayaan ko na lamang daw para wag na daw akong mapag-initan pa. Sobrang sama ng loob ko noon, Papa Dudut. Halika na. Na-cancel ko na yung busking mo sa susunod na mall. Okay ka lang ba? Punta na tayo dun sa bar para doon ka na magpalipas ng sama ng loob. Hindi ko makakalimutan yung mukha niya. Gusto mo ako na lang ang pupunta sa bar at ipapakancel ko na lang ang gig mo para makapagpahinga ka na muna? Wag. Baka magalit sila, hindi na ako ibukuli. Pero okay ka na ba? Okay na.
Siguro maya-maya mas bubuti na pakiramdam ko. Scammer ang babaeng yun. Biniktiman niya tayo. Pinaghirapan natin yun eh. Tapos kukunin niya lang ng ganun-ganun. Trabaho nila yun, kaya wala silang pakialam kahit sino pang mabiktima nila. Bakit may mga taong ganun? Hindi sila magtrabaho ng patas. Huwag mo nang isipin yun. Pero kung kailan pa naman maraming nagbigay sa atin, ngayon lang tayo tinao ng ganung karami. Tapos sila makikinabang sa pagod natin? Isipin na lang natin na may mas malaking kapalitang nawala. Sorry ha. Saan? Kasi kung hindi ko hinayaan yung babaeng yun na makalapit, hindi sana mangyayari to. Sana nung nakita ko palang napalapit siya, umiwas na ako agad. Huwag mo nga sisihin ang sarili mo, wala kang kasalanan. Ang tanga ko talaga. Hoy, ano ka ba? Hindi mo kasalanan yon, biktima ka dito. Biktima ako ng katangahan ko. Masyado kang malupit sa sarili mo, kalimutan mo na yon. Babawi tayo. Itong makukuha mong TF dito sa gig na to, malaki-laki. Pumayag sila na 3K. Tapos, pag nagustuhan ka daw, ireregular ka nila. Tapos ang oras mo, 11 PM at 1 PM. 2 sets ka na tig 45 minutes. Ibig sabihin, may oras pa tayong magbasking kahit isa o dalawang lugar. Hoy, hindi ka ba masaya? Ha? Ano yun? Kita mo, hindi ka nakikinig. Ang dami kong sinabi. Pasensya ka na. Uwi na lang tayo? Wag. O sige na, okay na ako. Ayos na ako. Sinasabi mo lang yan eh. Hindi, promise, okay na talaga ako. Bakit hindi ka nakangiti? Oh, ayan o. Ay, ang plastic ng ngiti mo. Hindi kaya. Biro lang. Ayan, ngiti ka lang. Sabi nga sa show business, the show must go on. Huwag mong dali ng problema sa performance mo. Oo, hindi na. Babawi na lang tayo. Oh, papasok na tayo sa bar ha. Dapat good mood ka para pag nakita ka ng manager, positive agad ang tingin niya sa'yo. Eto na po, good mood na. Nakangiti na oh. Good. Tara, pasok na tayo. Ayun, dun tayo sa dulo. Tara. Sandali. Hindi ba si Mildred yun? Sinong Mildred? Yung nang scam sa atin. Tingnan mo, saya niya parang walang nangyari oh. Tuwang-tuwa siya na nakaloko na naman siya. Siya nga! Teka, palabas na siya. Hahabulin ko lang. Bogs! Hoy! Sandali! Huwag kang humarang sir, may hinahabol ako. Sino? Yung babaeng yon? Oo, siya nga. Bakit? Bakit ba kailangan mo malaman? Padaanin mo na ako, makakalayo na siya eh. Ano bang atraso niya? Iniscam kami ng babaeng yon. Magnanakaw yon. Sandali. Ako nahihingi ng pasensya. Sino ka ba? Girlfriend ko ang babaeng yun. Pagpasensyahan nyo na. May sakit kasi siyang ganun. Hindi ko alam kung paano ipapaliwanag pero ako na ang hihingi ng tawad. Bogs, ano nangyayari? Girlfriend daw nito yung scammer na babae. Magkakuntsaba kayo? Sandali. Sinabi ko nang may sakit ang girlfriend ko. Hindi niya mapigilan ang manloko at manguha ng pera ng iba. Hindi ko alam kung paano ipapaliwanag. Wala kaming pakialam kung ano man yung sakit niya. Yung pera ko ang kailangan ko. Huminahon ka. Ganito na lang. Ibabalik ko ang pera mo. Puntahan mo ako mamaya sa club dun sa bungad. Hihintayin kita. Teka, sandali. Paano ko malalaman na hindi niyo na naman ako niloloko? Oh, heto. Iiwan ko sa inyo tong singsing ko. Ibalik mo na lang mamaya pagpunta mo doon. Ako nga pala si Matt. O sige, hihintayin kita ha. Halika na. Puntahan natin sila mamaya. Baka panibagong scam na naman yan. Hindi naman siguro. Iniwan niya tong singsing niya eh. Siyempre hindi natin malalaman kung peke yan o tunay. Ganito na lang. Puntahan natin sila. Pag wala sila doon, umalis tayo agad. Sige, kung yan ang gusto mo. Halika na, andun na yung libreng food natin para makapag-relax ka na din bago ang set mo. Matapos ang set ko, Papa Dudut, ay pinuntahan namin sila sa club na sinasabi noong Matt. Nagbabaka sakali lamang naman ako kahit na ayaw na ni Jemmy na magpunta kami. Laking gulat namin, Papa Dudut, dahil nandun si Matt at nandun din si Mildred.
Nilapitan namin sila at pagkakita sa amin ay agad na humingi ng pasensya si Mildred. Hindi lang daw niya mapigilang gawin ang ginawa niya at sa buntong yon ay medyo naawa naman ako. Pero kailangan ko pa din ang pera ko. Isinoli ko ang singsing ni Matt at hiningi ang perang pinagpagurang ko. Nang sabihan ni Matt si Mildred ay agad nitong nilabas ang pera at ibinigay sa akin. Ang laking bigat na nakadagan sa akin ay nawala nang mahawakan ko ang perang nawala na galing sa pagod ko. Sa kamuling nagsalita si Matt na naikwento daw ni Mildred sa kanya na acoustic performer ako. Sinabi ni Matt na gusto raw niyang makabawi sa hassle na naramdaman namin. Nagpo-produce pala siya ng mga shows at nagbubuk ng mga performers para sa ibang bansa o sa mga hotel dito sa Pilipinas. Sinabi niya sa akin na gusto raw niya akong tulungan. Sobrang tuwa ko, Papa Dudut, noon. Tama si Jemmy na may mas malaking kapalit ang pagkawala ng pera ko. Hindi lang yon kasi bukod sa swerte ay naibalik pa sa akin ang pera ko. Kaya niyaya ko ni Matt sa table nila at doon daw kami mag-usap. Nauna sila Matt sa table at kinausap muna ako ni Jemmy. Bog, sandali. Oh, bakit? Uwi na tayo. Ha? Bakit tayo uuwi? Hindi magandang pakiramdam ko. May sakit ka? Wala. Diyan sa dalawang yan, hindi magandang pakiramdam ko sa kanila. Eh bakit naman? Isusoli nga nila yung pera natin eh. Iba talagang pakiramdam ko sa kanila eh. Jemmy, kailangan kita dito. Ikaw marunong makipag-usap sa mga ganito eh. May iba pa naman siguro tayo na pwede makausap. Pero eto na to, kaharap na natin. Maghahanap pa ba tayo ng iba? Hindi ko alam. Parang ibang pakiramdam ko. Okay, sige ganito. Makipag-usap tayo. Pakinggan natin sila. Kung hindi na maganda usapan, ako na mismo magyayaya umuwi. Pero please, pagbigyan mo na ako dito. Baka ito na kasi yung mag-ahon sa akin eh. Ha? Please? Sige. Yan. Halika na. Ang tagal nyo. May pinag-usapan lang kami sa labas. Nasaan si Mildred? May nakitang kaibigan. Nandyan lang yun sa paligid. Ano ba mga pinoproduce mo? Mabilis ka, boy. Uminom muna tayo para mas maganda ang usapan natin. Sige. Baka maglasing ka ah. Mahina lang naman ang alcohol niyang iniinom namin. Kaya uminom ka na rin. Hindi na, salamat. Para sa future talent ko. Kampay! Kampay. Ano bang business mo? Sabi ko nga, nagbubuk ako ng mga performers sa mga hotel dito at sa ibang bansa. Hotels at bars. Ikaw ba, saan ka nagpa-perform? Kung saan-saan. Nagbabasking ako sa mga tapat ng mall, mga park, minsan sa tapat ng simbahan pag nakabreak yung misa. Pero may nakuwang gig si Jemmy para sa akin. Doon nga sa bar kung saan mo kami unang nakita. Ah, okay. Kung ako ang magmamanage sa'yo, syempre tatanggalin ko na ang busking. Tapos kung bar naman, siguro weekend lang ang gigs mo. Mahina kasi pag weekdays. Okay ka ba sa ganun? Oo naman. Paano ba makapasok dyan? Naniniwala ako kay Mildred nung sinabi niyang magaling ka. Kaya dun pa lang malaki na ang chance mo. Pwede ko makapunta sa ibang bansa? Pwedeng pwede. Kung hindi ako mapapahiya sa'yo, ilalaban kita. Pati sweldo mo, pwede kong ilaban na mataas. Sang mga bansa ka ba nagbubuk? Iba-iba. Bakit? May iniiwasan ka bang bansa? Wala. Kahit saan pwede ko. Jemmy, narinig mo yun? May chance daw ako makapunta sa ibang bansa. Dahan-dahan ka sa pag-inom Alam mo ha? ba na kahit saan ka makapunta, ang sweldo mo ay dollars. Siyempre, maliban na lang kung dito ka lang. Peso ang sweldo dito. Dollars? Jemmy, dollars daw. Narinig mo yun? Pogs, huwag kang masyado agad maniwala. Mukhang totoo naman yung sinasabi niya eh. Ano? Kung okay ka bukas, basahin mo ang kontrata para magkapirmahan na agad tayo. Okay, sige. Payag ako. Puntahan kita bukas. Oh, inom pa! Cheers.
Bogs, madami ka nang naiinom. Kaya ko. Huwag kang mag-alala, masaya lang ako sa mga narinig ko. Yang kasama mo ba? Anong talent? Ay, sorry, siya nga pala si Jemmy. Ang one and only ko. Pwede kang maging model. Pero pagdating sa ibang bansa, dapat hindi kayo magsyota. Kasi nega yun sa mga iba. Ayaw nila ng may karelasyon sa trabaho. Hindi ako interesado. May negosyo ako rito. Sayang, maganda ka pa naman. Tsaka maganda ang katawan mo. Magsuot ka lang ng damit na medyo labas ang dibdib at kita ang legs. Ewan ko na lang kung di mag-agawan sa'yo ang mga agency. Jemmy, ayaw mo ba mag-model? Bogs, ang bastos na nung bibig niya tapos itatanong mo sa akin yan? Wala naman siyang sinabing masama. Oh, inom pa! Papadudot magaganda ang mga pinapangako ni Matt. Kaya lalo akong nainteresado sa mga offers niya. Hindi ko maintindihan si Jemmy kung bakit siya inis na inis kay Matt. Iniintindi ko lang din kasi nga bago nangyari ang gabing yon ay muntik na kaming mawala ng pera. Pero kahit naiinis si Jemmy ay itinuloy ko ang pakikipag-usap kay Matt. Si Jemmy kasi dapat ang inaasahan ko na makipag-usap pero wala siyang gana. Kaya ako na rin ang nakipag-usap at dahil na din siguro sa alak ay naging malakas ang loob ko sa pagtatanong sa kung ano-ano ang mga benepisyo, sweldo at iba pa. Para kung nasa alapaap noon papadudot habang nadidinig ko kung gaano kalaki ang kikitain kahit sa tip ay binibilang ko na ang mga gagawin ko. Dahil sa pangangarap ko ng gising ay hindi ko na naalala na kasama ko pala si Jemmy. Nawala siya sa isipan ko. Basta ang nasa isipan ko ng oras na yon ay matutupad lahat ng gusto kong mangyari. Magiging proud sa akin sila mama at papa at naisip ko din noon na kung mag-aaral pa ba ako kung matagumpay na ako. Sabi ko sa sarili ko ay siguro naman ay hindi na magagalit sila mama at papa kung hindi ko itutuloy ang pag-aaral. Kasi successful na naman ako. Nasa gitna ako ng pangarap ko nang bigla kong madinig ang boses ni Jemmy na magbabanyo daw siya. Tumango lamang ako at hinayaan siyang pumunta sa banyo. Pag-alis ni Jemmy ay nag-isang tagay pa uli si Matt. Matapos ang tagay ay nagpaalam siya na magbabanyo lang din. Kaya hinayaan ko siyang umalis at ilang sandali pa ay bumalik na si Jemmy sa table. Halika na! Anong halika na? Umuwi na tayo! Mamaya na, Jemmy. Umalis na tayo dito. Maupo ka nga muna. Ayoko na! Gusto ko nang umalis! Ano bang nangyayari sa'yo? Sa daan ko na ikukwento. Bakit hindi pa dito? Umalis na nga tayo! Mamaya na. Konti pa tapos aalis na tayo. Tsaka wala pa sila, Matt. Ayokong makita ang pagmumukha ng lalaking yun. Bakit ba? Ano bang mali sa kanya? Madami! Alam ko na hindi maganda yung unang pagkakakilala natin sa kanila. Pero bumabawi naman sila eh. Huwag kang magpabulag sa mga salita niya. Halika nga dito, maupo ka na. Hintayin na lang natin si Matt. Ayoko! Bakit ba? Bigla niya akong niyakap at pinilit halikan. Oh, huminahon ka nga, Jemmy. Huminahon? Yan ang masasabi mo sa nangyari sa akin? Binastos na ako at hinahalay. Jemmy, baka sinasabi mo lang yan kasi ayaw mo sa kanila. Bogs naman, kung nagsisinungaling man ako, hindi ba dapat sa akin ka pa din maniwala at dapat magalit ka sa kanila? Eh anong gagawin ko? Aawayin ko sila? Ano? Umupo ka na lang. Kung ayaw mo sa kanila, tiisin mo na lang ng konti. Parang di na kita kilala. Aalis na ako. Oh, Jemmy! Sandali! Jemmy! Ay, mga babae talaga. Oh, nasa na si Jemmy? Umalis na eh. Bakit? Ewan dun, niyakap mo daw. Ginulat ko lang, niyakap na agad. Huwag mo na siyang intindihin. Baka napagod lang siya kanina sa mga ginawa namin. Pag pumirma ka sa akin ng kontrata, hindi ka na mapapagod ng kakalakad at kakalipat-lipat. Baka makabili ka na din ng sarili mong sasakyan. Gusto ko yan. Pero pag nasa amin ka na, paano si Jemmy? Okay lang yun. Hindi na siya pwedeng makialam sa mga desisyon. May intindihan naman niya siguro yun. Good. Tagay pa! Cheers!
Pero siguro unahin ko muna yung bahay kaysa sa kotse. Bakit hindi mo pagsabayin? Kaya ba yun? Pag nagpunta ka ng ibang bansa, mahina ang 1 taon at makakaipon ka na ng pambili ng bahay at lupa, pati kotse. Talaga? Oo, unang kontrata mo 6 months. Pwede ka na mag-down sa bahay at lupa. Tapos larga ka uli ng 6 months. Mapo-full payment mo na ang bahay. Tapos may pambili ka pa ng kotse. Excited na ako. Oh, tagay pa! Cheers! Magkano ang pera mo sa wallet ngayon? Yung sinoli ni Mildred sa akin na 7,000 tapos yung TF ko kanina sa bar na 3,000. Bale, 10,000 lahat. Kung ngayon, 10,000 lang ang laman ng wallet mo, sa susunod, wala ka nang dalang cash. Bakit? Kasi, credit card na lang ang dala mo. Wow! Hindi ko pa nararanasan magka-credit card. Pwes, baka magsawa ka ng kakagamit kasi madami kang pera. Salamat, Mata. Oh, tagay pa! Cheers! Waiter, isang bote pa nitong alak. Hindi ko na ata kaya. Ano ka ba? Mahina ka ba? Paano kung yayain ka ng mga customer sa ibang bansa para uminom? Ano, susukuan mo sila? Malakas silang magbigay ng tip. Sige, kaya ko pa. Good. Oh, simuntin na natin tong isang bote bago dumating yung susunod na bote. Tagay! Ang mahal siguro ng alak dito, no? Lalo na yung mga bote-bote. Huwag mong alalahanin yun. Pera lang yan. Inom pa. Cheers! Papadudod sunod-sunod ang inom namin ni Matt. Si Matt naman ay parang hindi na lalasing. Lalo na noong bumalik si Mildred. Yung tagay niya ay sa akin pa niya pinapasagot. Kahit lasing na ako ay ramdam ko kung paano makalingkis si Mildred sa akin. Hanggang sa mawala na ako ng malay. Hindi ko alam kung gaano ko katagal nakatulog pero nagising na lamang uli ako nung kinakalabit ako ng waiter dahil alas 7 na ng umaga at closing na. Palis na sana ako nang pigilan ako at iabot sa akin ang bill. Kahit lasing na lasing ako ay nagulat ako kung bakit ako ang pinagbabayad ng bill. Sinabi ng waiter na sila Matt at Mildred ay 3 oras nang nakaalis at hindi nagbayad. Nang makita ko ang bill ay kulang pa ang pera sa wallet ko para mabayaran ang lahat. Habang dinudukot ko ang wallet ko ay nakikiusap ako na baka pwedeng 10,000 lang muna ang ibigay ko at ihahabol ko na lamang ang kulang. Pero mas lalo akong napahiya nang makitang wala ng laman ang wallet ko. Inisip ko kung saan napunta yon. Yun pala ay dinuukot ni Mildred sa likod ko noong niyayakap niya ako. Walang-wala na akong pera, simot na ako dahil sa paniniwala sa panloloko ng 2 scammer na yon. Nagkapalmukha na lamang ako at tinawagan si Jemmy at umutang ako ng pera. Kasi tatawag daw sila ng pulis pag hindi ako nakabayad. Sinagot naman ni Jemmy at pinaliwanag ko ang mga nangyari. Sinabi niya na sabihin ko sa waiter na sandali lang at pupunta siya doon. Jemmy, Kumusta ka? mabuti naman. Salamat at nakapunta ka agad. Magkano bang bill? 25,000 eh. Nawala na yung 2? Oo, bigla silang nawala. Iniwan na lang nila ako. Jemmy, patawarin mo ako ha. Sana talaga nakinig ako sa'yo. Wala na. Nangyari na yan eh. Nabulag ako eh. Bogs, hindi mo pwedeng idahilan yan. Gusto ko kasing gumanda yung buhay ko. Pasensya ka na talaga. At kaya mo akong pabayaan para sa ikagaganda ng buhay mo? Patawarin mo ako, Jemmy. Hindi ako galit. Pero mali pa rin yung ginawa ko. Maling-mali yun. Okay na, nagsorry ka na. Wala akong kwenta. Maging aral na lang sa'yo yan. Oo talaga, magiging aral na to para sa akin. Wala na ba silang ibang kinuha sa'yo? Yun lang laman ng wallet ko kinuha nila. Pasalamat na lang tayo at hindi ka nila sinaktan. Hindi kita naipagtanggol kagabi tapos hindi pa kita pinaniwalaan. Patawarin mo ako, Jemmy. Sana sumabay na ako sa'yo nung umuwi ka.
Hayaan mo na yun. Ang importante, ligtas ka na. Tahan na. Wala na tayong magagawa. Nangyari ng mga nangyari. Isipin mo na lang kung paano ka babawi sa sarili mo. Hindi ko alam kung paano ako makakabawi sa'yo. Okay na ako. Wala din naman nangyari sa akin eh. Pasalamat na lang din tayo doon. Tumahan ka na. Ayusin muna natin tong problema. Tahan na. Sorry. Isettle mo muna yung 25,000. Eto. Dadaling ko lang to dun sa manager ha. Sandali lang. Bogs, ano ba nangyari sa'yo? Sa loob ng isang gabi bigla kang nagbago. Boss, salamat. Pasensya na po uli sa abala. Ayan pang 5,000. 5,000? Para saan to? Sa'yo din yan. Bakit mo ako binibigyan ng 5,000? Kasama yan sa pinagbentahan ko ng gitara mo. Ha? Wala na akong choice. Wala akong hawak na pera ngayon. Kaya kaysa makulong ka, binenta ko na lang yung gitara mo. Wala na yung gitara ko. Wala na akong maisip na ibang paraan. Okay lang. Tama lang naman yung ginawa mo eh. Kung may hawak lang akong pera ngayon, hindi ko ibebenta ang gitara mo. Kaso, biglaan eh. Alam ko kung gaano kahalaga yun sa'yo. Huwag kang mag-alala. Okay lang yun. Umayos ka na. Habang may buhay, may pag-asa. Kaya huwag ka mawalan ng pag-asa. Mababawi mo rin ang nawala sa'yo. Oo, naniniwala ako. Sa tulong mo, makakabawi ako, Jemmy. Bogs, may sasabihin ako sa'yo. Alam kong hindi maganda ang timing pero nandito na rin lang tayo at napag-usapan na din naman natin yan. Ha? Hindi kita maintindihan. Hindi na kita matutulungan sa pagbabasking at paghahanap ng gigs. Pero balik ka dun sa huling bar na tinugtugan mo. Baka nakuha mo yung slot. Sandali, naguguluhan ako. Magpahinga na muna tayo. Kailangan siguro natin muna mag-isip ng malayo sa isa't isa. Bakit? Gusto kong pag-isipan mo muna kung anong mga gusto mo sa buhay. Pero ikaw ang gusto ko. Hindi lang ako, Bogs. Ang lahat ng tungkol sa buhay mo. Kailangan mo munang mag-isip. Jemmy naman, please. Huwag naman ganito. Please, huwag dito. Huwag ngayon. Huwag ngayon, please. Paalam, Bogs. Jemmy! Jemmy, patawarin mo ako! Jemmy, parawa mo! Jemmy! Jemmy! Ang sakit sa dibdib, Papa Dudut. Pero napakalaki naman talaga ng kasalanan ko kay Jemmy. Matapos na mga nagawa niya sa akin ay nakuha ko siyang etsapuera. Nagsumbong na siya na muntik siyang halayin pero mas pinaniwalaan ko yung lalaking gumawa noon kesa sa kanya. Dalawang mahalagang nawala sa buhay ko ang gitara ko at si Jemmy. Pinipilit kong maging mabuting tao at hindi na rin ako nakakatugtog kasi wala na ang gitara ko. Yung club na kung saan ako nagkaroon ng kaso ay ang club na tumanggap sa akin para magtrabaho bilang isang waiter. Nakita nila ang nangyari sa akin at naniwala naman sila na inosente talaga ako sa mga nangyari. Kahit na hindi kasama yon sa pangarap ko ay pinilit ko pa din na tanggapin at gustuhin bilang simula ng aking pagbabago. Habang nagliligpit sa club, isang umaga ay may napanood ako sa binuksang TV sa bar. Una ay pinakikinggan ko lamang ang balita pero bigla akong napatingin nang madinig ko ang headline tungkol sa dalawang scammer at estapador na pinaghahanap ng batas dahil sa dami ng mga naloko nila. At ang mga ito ay sina Matt at Mildred. Naawa na lamang uli ako sa sarili ko dahil sa hinayaan ko silang lokohin ako. Matapos ko magligpit at maglinis sa club ay umuwi na ako. Pero gaya ng ginagawa ko araw-araw ay dumadaan ako kina Jemmy para kumustahin siya. Pero sa tagal ko nang nagpupunta doon ay kahit kailan ay hindi ako nilabas ni Jemmy. Ang mami niya lamang ang nakakausap ko at sa kanya na lamang ako nakikibalita. Naawa sa akin ang mami ni Jemmy pero wala naman siyang magawa.
Matapos kong dumaan kina Jemmy ay diretso uwi na ako. Habang naglalakad ako ay nakita ko si Mildred. Sinundan ko siya at gusto kong malaman kung saan siya nakatira para isuplong ko sa mga pulis. Pero habang sumusunod ako ay biglang may humila sa akin. Teka, sino ka? Bitawan mo ako! Huwag kang maingay. Ikaw? Hayop ka! Tumahimik ka kung ayaw mo. Bakit? Ano gagawin mo? Aba, matapang ka na ha. Talaga matapang ako! Oh, anong gusto mo ngayon? Ikaw, ano gusto mo? Hoy, kutong lupa. Hindi ka ba natatakot? Patpating ka tapos ako ang hinahamon mo? Wala na akong pakialam doon. Bakit mo sinusundan si Mildred? Ano naman sa'yo? Sira ulo ka pala, syota ako yun eh. Bakit? Nung binastos mo syota ako, okay lang sa'yo? Nung binastos ko ang syota mo, okay lang. Kasi wala ka namang sinabi eh. Parang okay lang din sa'yo. Pero sa akin, hindi okay na sundan ang syota ko. Ano? Di ka makakibo? Kasi totoo. Nasaan na yung pera ko? Wala na, ubus na. Ibalik niyo yung pera ko, mga magnanakaw! Magdahan-dahan ka sa mga sinasabi mo ha. O bakit? Totoo naman ah. Pinagyayabang mo yan laki ng katawan mo, pero hindi ka naman nagtatrabaho? Wala kang pakialam ha. Kanya-kanya tayo. Kami manluloko, ikaw tanga. Hayop ka! Kung ayaw mong masaktan, tumigil ka ha. Pasalamat ka, binalibag lang kita dyan. Baka di ako makapagpigil, mabalian kita ng buto. Hayop ka! Oh, bakit ka umiiyak? Iyakin ka pala eh. Akin na yung pera ko! Huwag ka nang umasa. 10,000 hindi ka na makatulog? Pinaghirapan ko yun! Pinaghirapan din naman namin ah. Kung nalasing ka sana agad, edi nakaalis agad kami. Tapos hindi pa lumaki yung bill. Kaya kasalanan mo. Dahil sa inyo, naibenta ko yung gitara ko. Dahil sa inyo, hiniwalayan ako ni Jemmy. Dahil sa'yo yan. Huwag mong isisi sa amin. Kung hindi ka tanga, edi hindi sana nangyari yon. Gusto ko lang naman matupad yung mga pangarap ko eh. Ninakawan nyo kami ng pangarap. Pangarap lang pala eh. Di pangarapin mo lang hanggang gusto mo. Ang kapal talaga ng mukha mo! Hindi lang yan ang kaya kong gawin sa'yo pag di ka tumigil. Ibalik mo yung pera ko! Ang kulit mo. Aalis na ako. Huwag mo akong susundan ha. Hayop ka! Siguro naman madadala ka na niyan. Ibalik mo yung pera ko! Baliw ka na. Diyan ka ng tanga ka. Ibalik mo yung pera ko! Bitiwan mo yung pako. Ayaw mo ha? Akin na yung pera ko! Nanggigigil na ako sa'yo ha? Bitiwan mo yung pako. Akin na yung pera ko! Bitiwan mo ako. Hindi! Akin na yung pera ko! Ayaw mo? Pinilit mo ko. Pasensyaan tayo. Tulong! Hindi ko alam papadudot kung bakit ko nagawa yon. Napakaswerte ko na lamang talaga at sakto ang dating ng mga pulis. Naaresto pala nila si Mildred nang makita nila ang nangyayari sa amin ni Matt. Mabuti na lang talaga at napadaan sila, kundi ay hindi ko alam kung ano na ang kinalabasan ko ng araw na yon. Pagka-aresto nila kay Matt ay tumawag muna sila ng ambulansya para sa akin bago sila umalis. Pinasalamatan pa ako ng mga pulis dahil ang mga wanted na hinahanap nila sa patong-patong na reklamo ay napasa kamay din nila. Hindi ko lang alam kung kaya pang mang-scam nila Matt at Mildred sa loob ng preso. Malamang ay bumalik sa kanya ang karma at siya naman ang magugulpi gaya ng ginawa niya sa akin. Gusto ko lang namang maibalik ang pera ko kasi pinaghirapan ko yon. Pero kahit na hindi na maibalik ang pera ko ay okay na rin sa akin kasi nakamit ko na rin ang hustisya dahil sa pagkakahuli at pagkakakulong nila. Habang nagpapagaling ako sa bahay ay may hindi ako inaasahang bisita na dumating, papadudot. Pasok!
Jemmy! Oh, huwag ka nang tumayo. Humiga ka na lang dyan. Jemmy, salamat dumalaw ka. Kamusta ka? Maayos na ako. Lalo na ngayon, nakita kita. Ano bang ginagawa mo sa sarili mo? Hindi ko naman nakalain na makikita ko sila nung araw na yun eh. Wala na akong magawa kasi nandun na ako sa sitwasyon. Pwede ka naman umalis kahit tumakbo ka. Mas mabuti na yung tumakbo ka palayo kaysa naman may mangyaring masama sa'yo. Okay naman ako. Anong okay? Tingnan mo nga ang sarili mo. Huwag ka na mag-alala. Yan naman ang nakakainis sa'yo. Ang tigas-tigas ng ulo mo. Hindi na mauulit yun, pangako. Talaga? Parang balak mo pang ulitin eh. Hindi na talaga. Masakit magulpi. Sige, idaan mo sa biro. Huwag ka na magalit. Hindi na talaga mauulit kasi nakakulong na yung mga magnanakaw na yun. Naiinis ako sa'yo. Saan ka ba galing nung araw na yon? Bakit ka ba napadpad sa lugar na yon? Nandun lang ako sa area. Malapit kung saan kami nagkita ni Matt. Saan yung malapit doon? Kanino ka galing? Sa inyo. Huy, ba't nabigla ka? Sa inyo talaga ako galing nun. Araw-araw ako nagpupunta sa inyo kaso wala ka daw sa bahay. Nandun ako. Ayaw ko lang lumabas. Alam ko naman nandun ka. Hindi nagsisinungaling si tita sa akin. Si mami talaga. Oh, wag ka na magalit kay tita. Dahil sa akin nangyari yan sa'yo. Uy, ano ka ba? Hindi. Hindi mo kasalanan to. Nagkataon lang talaga na pauwi na ako nung makita ko sila sa kalye. Hindi ko nga alam kung saan nanggaling yung tapang ko nun eh. Pinatulang ko yung doble yung laki ng katawan sa akin tapos mas matangkad pa. Ano nga bang pumasok sa utak mo nun? Nako, kung nakita mo lang yung away namin, sinasabi ko sa'yo. Ano? Nabugbog ako. So nakakatawa yan nangyari sa'yo? Huwag ka na magalit. Pinapagaan ko lang naman yung sitwasyon para hindi ako masyado masaktan pag kumirot yung mga sugat ko. Nakakainis ka. Sinabi sa akin may baril si Matt at babarilin ka. Mabuti nakita agad ng mga pulis. Sakto nga eh. Paano kung hindi sakto? Ewan ko. Anong ewan mo? Lalo ako naiinis sa'yo. Huwag ka na magalit. Ngayon na nga lang uli tayo nagkita, nagagalit ka pa. Nga pala, salamat sa pagdalaw mo ha. Bukod sa pangangamusta, may isa pa akong pinunta dito. Talaga? Ano pa? Sandali. Ano yan? Gitara, halata naman 'di ba? Ibig sabihin, gitara ko yan? Oo. Pero paano mo nakuha? Nung sinabi ko sa yung binenta ko, hindi ko talaga binenta. Isinangla ko dun sa kaibigan ko para matubos ko uli. Kaya ayan, natubos ko na. Sinangla mo lang? Oo, at yung pinagsanglaan ko, hindi marunong maggitara kaya siguradong hindi niya ginalaw yan. Salamat, Jemmy ha. Pero teka, kung sinangla mo lang to, ibig sabihin, pera mo pinantubos mo dito? Oo, pumasok na kasi yung perang hinihintay ko kaya tinubos ko na agad. Salamat talaga pero napagastos ka pa tuloy. Huwag mo na ngang isipin yun. Hindi pwede. Nakakahiya naman. Bakit ka mahihiya? Girlfriend mo naman ako. Oo nga, pero kasi… ano sinabi mo? Hindi ko na uulitin. Jemmy, please. Gusto ko lang makasiguro kung tama yung narinig ko. Ano bang nadinig mo? Na girlfriend kita. Bakit, hindi ba? Oo. Girlfriend kita. At hindi na kita pakakawalan. Hindi na kita pababayaan kahit kailan. At hindi kita bibigyan ng sama ng loob. Tsaka hindi rin kita… Tama na, ang dami mo ng pangako. Baka mahirapan kang tuparin lahat. Hindi. Gagawin ko ang lahat, pangako. Mahal na mahal kita, Jemmy. Papadudot, parang nawala lahat ng masakit sa akin noong sinabi ni Jemmy yon. Hindi ko alam kung saan ko ilalagay ang kaligayahan ko. Nagsimula uli kami kumbaga ay reboot at mas matamis pang naging samahan namin. Tumutugtog na uli ako pero ang schedule ko ay MWF kasi yung TTHS ay nandun pa rin ako sa club bilang isang waiter. Dahil malaki-laki na ang kinikita ko ay sinabi ko kay Jemmy
Nababayaran ko ang pinangtubos niya sa gitara pero ayaw niya. Kaya ang sinabi ko na lamang ay lagi kong hahatiin ang sweldo ko sa bawat trabahong makukuha ko. Yung kalahati ilalagay ko sa bangko. Pinangako ko kay Jemmy na kapag umabot na ng mahigit 100,000 ang ipon, ay hudyat na yon para magpakasal kami. Pumayag naman siya. Sa ngayon, Papa Dudut, ay mahigit 100,000 ang laman ng bangko. Kaya alam mo na, nasa planning stage na kami ng pagpapakasal. Buong-buo na ang buhay ko simula noon, Papa Dudut, dahil bumalik na ang dalawang mahalaga sa akin, ang gitara ko at si Jemmy. Ngayon ay nagpapatuloy ang magandang awit ng pag-ibig namin ni Jemmy. Salamat po, Papa Dudut, sa pag-share ng kwento ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Bogs. Hindi masama ang mangarap pero madalas sa hindi ay masama ang magmadali at hindi pag-isipan ang maaaring kahinatnan ng mga desisyong binitawan. Minsan kapag masyado tayong nasasabik, naniniwala na agad tayo sa unang beses pa lamang nating nadinig. Tandaan na pag masyadong maganda para maging totoo, malamang ay hindi ito totoo. Pag-isipan muna natin at pag-aralan kung saan ba pupunta ang paniniwala sa isang magandang bagay galing sa isang mabulaklak na dila. Minsan, naisasawalang bahala na lang natin ang talagang totoo na matagal nang nasa harapan natin. Napakaswerte ni Bogs dahil hindi nagbago si Jemmy. Marahil ay ginawa ni Jemmy ang paglayo para lamang gisingin si Bogs. Kaya bago tumingin sa malayo ay tumingin muna sa ating paligid. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut para sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.